Neng! Mega loud shout out! Kumusta na mo ama chup-chup? Abay, hindi busy ah. Hindi busy? Kumusta na? I miss you na. Say hi to everyone. Mega loud shout out. ABCDE, Bea. At syempre, ang Daddy Tam. Guys, mag-like naman kayo ng ano natin. Jennifer Away. Hello, Jennifer Away. Mega loud shout out. Jennifer Away. Hello. Good evening. Master Denon, mega loud shout out. Yahoo! Good evening, guys. Good evening. Pasok. Ay, ang aking kaibigan. Mayroon tayong 100 pesos. Mega loud shout out kay Sestam. Pangti. Ay, ang social ng kaibigan ko talaga, Pangti 99. O, diba? Thank you. Kailan kayo ulit tayo magkikita? Thank you, Neng. Love you, Momo Chup Chup. I miss you guys. ABCD, hello, baby Bea. At sa mga kids dyan, kay tita. Hello, kay ta. Mega loud shout out. Siyempre, sa mga plantita dyan. Princess Secret Garden, guys. Sa mga taga-Tayug, taga-Pampanga. I-message nyo lang aking kaibigan. Idadrop ko po yan ang kanyang Facebook. Sa mga plantita dyan, guys, ha.
I-drop natin ang kanyang ano dyan, Facebook at i-visit nyo yan. Paano pala mag-drop ng ano, Facebook? Wala yata si M. Pagbago na gulong balik tayo. Beach sumabit lang kami kina Mama Bell. Ay sana all. Mega loud shoutout to Ate Lori. Ayun o. Mega loud shoutout host. Thank you. Thank you ano. Neng sa iyong pati. Aba ang Jennifer Away. Thank you Jennifer Away. Mega loud shoutout. Jennifer Away. Sino si Ma'am Jennifer Away? Saglit nga. Ma'am Jennifer Away. Thank you. Aba saglit lang. Ang Ma'am Jennifer Away natin. Thank you, Ma'am Jennifer Away. Sino ba to? Sis ano ba to? Sis Jennifer ano ba to? Bakit ba Jennifer Away? Ma'am Jennifer, thank you. Ma'am Jennifer Away, saglit nga. At ano ko yan? Thank you Ma'am Jennifer Away at ang ating ano, kaibigan na ano, matalik Princess Tangonan. Ay, Princess Mapa. Saglit nga si Ma'am Jennifer Away. Bakit Jennifer? Ano ang nakikita ko dito? Ma'am Jennifer, please drop your link, Ma'am Jennifer, please. Paano ko ba i-drop ang link ng ano, Facebook, guys? Saglit nga. Nasa daan lang, pauwi kaya, na-watch kami. Thank you. Alam niyo yung kaibigan ko na yan. Ano yan? Ang sasakyan may ano, wifi, kaya updated. Thank you. Love you. Princess OMG, sabi ni, Princess Ong, sabi ni Daddy. Siyempre, ang Princess Mapa Ong natin. Mega loud shout, Daddy, ingat. Kumusta na? Magsumbong ka lang kung ginugutom ka ni ano, ng ating kaibigan na Princess para magluto ulit tayo ng ano dyan. Ng mas normal na pagkain. Charat! Ma'am Jennifer Away, thank you Ma'am Jennifer sa ating kaibigan dyan. Princess Mapaong. Oh, Daddy Ta, mega loud shout out. Ingat sa pagdadrive. Screenshot ko nga to at may pagmalaki natin. Ma'am Jennifer Away, thank you sa iyong pakulay, Ma'am Jennifer Away. Salit na si Ma'am Jennifer Away. Hindi ako mag-get over kay Ma'am Jennifer Away talaga. Salit nga. Thumbs up host, hatis, magandang shot, copy paste lang host, sabi ni Master Denon. Ma'am Jennifer! Ma'am, invite niyo naman ma'am ang inyong ano dyan, bahay please. Saglit nga sa Facebook, ano, copy paste. Copy. Tapos, maraming host na to, hindi marunong mag-ano. Ayan guys, sa mga plantita ng Tayug at saka San Fernando, Pampanga, saan man kayo lupalop ng Pangasinan at saka Pampanga guys, follow nyo lang kanyang Facebook, Princess Mangosong Mapa guys. At ano yan, napakaganda ng mga binibenta at bonggang-bongga. Hi Ate Tess, magandang gabi po. Thank you Ma'am Jennifer Away. Maraming salamat Ma'am Jennifer Away. Sana nagbaba si Ma'am Jennifer Away ng kanyang bahay. Wala si Ma'am Jennifer Away, saglit nga. Hindi ako mag-get over kay Ma'am Jennifer Away. Saan ba ang kanyang tahanan? Patay tayo na may nagpalipad pero hindi alam ni host. Bakit ganun? Ma'am Jennifer, thank you sa iyong pakulay. Jang, hello. Jang, mega loud shoutout. Thank you guys sa mga nagpakulay ah.
Thank you for sending love. Love, love, love. Thank you so much. God bless. Ingat, ingat, and stay safe. Take care and stay safe. Momo chup chup. May momo chup chup si Rose. Jan, hello, hello. Magandang shout out. Asan si Ma'am Jennifer? Meron siyang picture dito, pero iba. O si Ma'am Jennifer, ano to? Pero peso eh. Hello, hello. Mega shout out everyone. Thank you, Neng. Ingat-ingat dyan. Inday Crush, sabi ni Jangnet Garcia. Jangnet, mega loud shout out. Ano si Ma'am Jangnet? Ma'am Jangnet, ano po kayo? Pilipino? Mega shout out everyone. Thank you for sending colors. Thank you for sending love. A. Ingat-ingat, Neng. Ingat-ingat, Tam. Thank you so much. To Jennifer also, thank you. Sana nagbaba si Ma'am ng ng kanyang link. Para ma-flex natin dyan. Thank you guys. Jang. Indang, are you Filipino or are you from other country? Neng, sponsoran kita, seafood mix mukbang mo. Wow! To my BFF, may sponsor daw tayo seafood mix mukbang. Nako, thank you so much in advance, Neng. Love you. Dapat kasama kayo dyan. Kainis kasi kung ano na to eh. Sarap-sarang gumala eh, oh. Thank you, Neng. Love you. See you soon ulit. Ang sarap ng swimming ng mga kiddos, ah. Nakahanap ba si Absidi ng kanyang fish? Wow. Ano na? Next time, Daddy Tam, next time tayo, oh. Fishing tayo. Charot, fishing. Baka sabihin niya, bala ka dyan. Kung mag-fishing, bumili na lang ako ng isda. Thank you. Di pwede si Daddy Ning. Bawal sa kanya. Pati Anli, di pwede siya. Sabi ni, Mrs. Tam. Nako, Daddy. Mag-water ka na lang. Sige. Mag-corn at saka sweet potato na lang. Pwede naman yan, ah. O sige, sweet potato at saka corn. Yan. Ang kanyang, pwedeng kainin. Mga seafood. Sige, paubaya mo lang po sa amin. Ng iyong, loving wifey. At sa iyong kumare. Kayang-kaya po namin yan. Thank you ulit sa inyong pati. Harang, sabi ng ating Jennifer Vlogs. Thank you, sis Jennifer. Mega loud shout out. Salamat. Guys, sa mga plantito at plantita dyan, guys, ha. Princess Mangusong Mapa ang kanyang Facebook account. Mga San Fernando, Pangasinan. Pwede nyo po siyang i-message. Madami pong benta yan. I-deliver po kayo. Sanglop-palop man kayo ng Pangasinan at Pampanga, guys. Order na. Kay Jennifer Away din. Thank you, Jennifer Away again. Sa iyong pakulay. Napakulay talaga. Saya, oy. Pasensya na ba? Thank you, sis Jennifer Vlogs. Salamat, guys. Baba lang kayo ng mga bye-bye. May premiere ako 8 p.m. Ay, hindi ko alam. Saglit. Ano ko yun? I-edit ko sa taas. Sis Jen, sabi ko na, i-check ko yung bahay mo eh.
Saglit lang sis, punta ko sa ano mo, bahay mo at i-ano ko. Idagdag natin sa ipipin ko. Ang bagal ng assistant ni Inday Tep pa. ang bagal magbaba ng ano, ng mga premiere. Thank you guys. Ingat-ingat kayo dyan. Jennifer and Sista, mga aking kaibigan. Thank you. Ayan guys, meron po tayong bagong premiere. May alas 8 po tayo. Pa-support po tayo. Alas 8 at saka alas 8 din to. Nako, nagsabay pa kayo ni Teddy. Nagsabay kayo ni Teddy Abalo. Sa alas 8 din siya. Asan ba si Teddy? Thank you guys sa mga nagpakulay. Ulit po ang ating matalik na kaibigan na si Princess Mapaong. Maraming salamat at kay Daddy Tam. And syempre kay Jennifer Away. Thank you so much sa iyong pakulay. Mega loud shoutout sa inyo. God bless you. Ingat po kayo dyan. Sis Jennifer, thank you. Sis Jennifer, may message ako sa'yo mamaya. Kung hindi tayo busy. Init, oy. Kakaligo ko din sis. Grabe nung kahapon sobrang init. Ngayon medyo malamig-lamig. Mahangin-hangin ngayon. Hindi ka naman nag-open ng message mo. Minessage kita. Neng, alam ko na ang kakainin ni Tam pag nagmukbang tayo, hard-boiled egg. Pwedeng lagyan. O, di ba? What ya think? Pwede lagyan ng hard-boiled seafoods, tapos may egg. Ano kaya? Parang hindi parang hindi partner, no? Hard-boiled egg, tapos seafoods. Ano kaya yun? Asa na ating mga mga kaibigan dyan? Guys, share nyo naman ako sa inyong community, guys. Share ang ating live streaming. Sis Jen, may message ako sa'yo. May message ako sa'yo kung interesado ka. Mag-post lang ako ng Gigil ako sa mga news ngayon, guys. RJ Kitchen, Master, hello host. Kumusta po? Ito si Master Denon. Master Denon ba to? Ay, iba, magkaiba. Si si Chef? Chef, ikaw ba yan, Chef? Mega loud shout sa'yo. Okay, then, Mother, mega loud shout out. Meron po tayong pakulay ngayon. Siyempre sa ating matalik na kaibigan na si Princess Mangusong Mapaong. And si Ma'am Jennifer Away. Thank you so much sa maagang pakulay niyo po. Salamat. Nako, may tawag po tayo. Hello? Hello. Good morning. Sir, I'm good. I'm live streaming. Hold on, please. Hold on, love. I'm just posting this live stream. Just sharing. Digitan po tayo, guys. Yes po, sabi ni Chef. Hello.
Jennifer's Vlog, full pack dan na, sabi ng ating chef. Chef RJ, kumusta na? Ang tagal mong hindi nakapasyal kay host. Ang huli ata, RJ Kitchen, ang huli ata nung hindi pa tayo monetize. RJ Kitchen. Ang huling pasyal mo ata nung hindi pa tayo monetize. Kumusta na ang iyong bahay? Okay lang po, ito busy sa work, kaya pala, ang huli nating kita nung hindi pa monetize si host. Di ba? Ito, malit pa rin ang bahay. Naku, ganyan talaga guys pag may work. Alangan naman unahin nyo ang YT guys. Talaga, mahirap talaga din pag may work tapos nag-YT. Tere Torres, mega out, shout out. Kumusta, Lodi? Wala kang harang. Hindi ka ba hinarang, Lods? Congrats, host. Thank you, RJ Kitchen. So, pag may nakita ka dyang dollar sign, and join button natin. Thank you. May paganyan na si host. Salamat. Tamsak host. Thank you guys sa inyong patamsak. Maraming salamat. Kumusta na mga gabi nyo guys? Guys, napakainit. Kaya wag natin kakalimutan uminom ng maraming tubig. Maligo kung sobrang init. At wag masyadong wag nang mag-garden. Hi guys, dikit kayo sa akin, balikan ko, sabi ni Darius. Host, makadalaw sa bahay ko, host. Tamsakdan. Thank you, Darius. Ate Lori, mega loud shoutout. Naku, hindi ko na ba yung bahay na Ate Lori kanina. Pasensya, Ate Lori. Kumusta na ating WHT? Dan tamsak sa nakapin host. Thank you, Tere Torres. Guys, dikit kalembangin yan si Ate Lori, Tere Torres. Nagla-live streaming yung mga yan. Guys, ang tawag dito? Si, Tere Torres, Lods. Kaya hindi ako pasyal. Wala kasi tayong Facebook eh. Sasabihin ko sana sa'yo kung ba't ako busy. Kasi wala yung Facebook. Ito ay pangkabuhayan. Patamsak sa premiere ko mga kapatid. Ako may premiere din na ating Tere Torres. Anong oras yan? Family Almanzor, good evening host. Mega loud shout out. Hello. Kumusta? Add mo ako. Sige, pangkabuhayan natin sa sa YT. Naawa din si host. Binigyan na din ako kahapon ng 10 today. Bawas na naman siya. For WH Highs. Guys, parang ang hirap ngayong Parang hirap ngayong tawag ito? Mag-ipon ng saging. Kahit ako, tignan nyo, ang tagal ko ng 210, di ba? Hindi man ako nakapag-graduate na ng 220, 230. Patamsak lang muna, host. Tamsakan na natin yan. 42 hours.
Uy, tamsak na ako nun. Lodi, tamsak na ako nun. Darius on the way na. Madami nang nag-play sa akin host, pero ganun pa din ang binigay ni Lolo. Kaya nga, bakit kaya? Harang Miss Steph, hello Hiraya, Joycey, mega loud shout out. Sis Jennifer, thank you. Love-labin nyo guys ang ating mga members. Hala, si Ma'am Lori din. Ay, may badge pa si Ma'am Lori. Ang walang badge si Mel. Wala nang badge si Mel. Naunahan na kita host. Mas nauna ka sa akin nung... Tere Torres, anong tawag dito? Lodi, i-DM mo ako sa mga dyan. Mga monetized channel. Kakadalaw lang ulit kasi busy Ramadan, sabi ni Ma'am Hiraya Joycey. Nako. Oo nga, ma'am. Eid Mubarak sa inyo. Alam niyo naman guys, sa Middle East, pag mga ganito, parang hindi natutulog ang mga FW natin, guys. Kasi ang party ng mga Arab, talagang late na. Late na talaga sila. Ang umaga nila is gabi, madaling araw, ganyan. Mag-update po kayo, sabi ni Darius. Family Almanzor, ba ng kanyang tahanan? Guys, meron tayong premiere ni Jennifer Teddy ng alas 8. Baka naman. Darius, ba ng kanyang tahanan? Family Almanzor, ba ng kanyang tahanan, guys? Huwag natin kalimutan love-labin ang ating mga members. Family Almanzor, tamsak na po. Panoorin ko na lang ang inyong Darius dan na, sabi ni RJ Kitchen. Guys, si RJ Kitchen, balikan nyo guys. Kanina pa siya nagdadan. Mega loud siya sa ating 11 million in the house. Ito na, sabi ni Darius. Sino kaya yun kanina? Hindi ako mag-get over nung Magluto lang muna ako, support ako sa premiere. Tawagin mo lang ako host. Nakatambay lang to. Thank you, Tere Torres. Message mo. Ay, yung Facebook mo pala. Family Almanzor on the way sa'yo, sabi ni RJ Kitchen. Darius dan sa'yo, sabi ni Hatis. Sa ating pangkabuhayang to. Guys, maglablaban kayo dyan, guys. Pa-support natin ang ating mga may premiere. At ating mga members. Territories lang din host. Ayan. Sige, add kita. Hatis, wala pa. Sabi ni Darius. Hatis, mega loud shout out Hatis. Dansay, sabi ni Hatis. Guys, lalabin natin ating mga members. Parang, ba yung TO ata yung mo dito, code mo dito, territories eh. TR. Ayan guys, nagbaba rin si TO nga. Territories TO nga. Dumaan na naman si Lolo, sabi ni Hatis. Nako Diyos ko, sis. Ilan na naman ang kinain sa'yo, sis?
RJ Kitchen. Baba ka bahay mo, sabi ni Family Almanzor. Bot, tamsak ate kong maganda. Thank you, bot. Mega loud shout out. Ibaba na ang inyong mga bahay dyan. Maglablaban na. Bot, nagbawa ng kanyang tahanan. Lablabin nyo na yung mga nakapin. Dami, Family Almanzor na po. RJ Kitchen, mag-ayuda ako sa'yo. Ano ba yan? Steady ka lang dyan. Ano ba yun? Ba't nawala? Asa na si Skaden? Ako, masakit ang kanyang tiyan, ate. Ayudahan kita, RJ Kitchen. RJ Kitchen, nagtamsak na ako sa iyong bahay. Ayudahan kita. Dating dikit sa nakapin, waiting na sa premiere, sabi ni Joycey. Thank you. Yun, salamat, host. OFW gamay. Nako, OFW gamay, wala ka na ring badge pala, sis. Lablabin natin ating kaibigan dyan. Ang ating mga members. RJ Kitchen Master po, on the way, sabi ni Joycey. Tamsak dikit kalembang host. Harang po, sukli, steam fish, sabi ng FW gamay. Thank you, Sisi. Ano nang gagawin ko? Mag-ayuda ako kay ano pala. Node lang, sabi ni Master Denon. Master Denon, may mag-allow shot sa'yo dyan. Chef, andito ako sa iyong ha. Tamsakan ko ulit. Dikit kalembang na pala yung sa'yo. I-check natin yung iba. I try to break your heart. Salvation. Ayan, Arjen, dito ako sa iyong bahay. Arjen, dito ako sa iyong bahay. Sa akin ayuda host. Bibi pa. Maawa ka. Bibi, laki-laki na ng bahay mo kaya. Pero ibibigay ko pa rin sa iyo ang mga alagad natin. Huwag mong gumawa ka ng alagad mo, sis. Sis, gamay, gawa ka ng alagad mong marami. RJ Kitchen na po sa'yo, sabi ni Hiraya. Ayan, dikit kalembang na sa'yo, RJ. Unang ayuda ko sa'yo. 291 ka na. Andiyan ba si RJ? RJ, are you still there? Are you still there? Alagad ko dalawang sipi ko, he. Sis, gawa ka. Ibigay ko tong mga alagad ko sa'yo. Magbigay din ako ng alagad ko sa'yo. Saan si RJ? Bula na gamay. Bula na gamay, dikit kalembang 1.43 ulit sa aking alagad. Andito po Baba lang po kayo ng bahay, sir, RJ. Bubot. Bubot, dito ako sa iyong bahay. Paayuda si host. Paayuda ni host. Laki bahay ko. Sabi ni sis, Bot on the way, sabi ni RJ.
Ayuda lang tayo guys ha. Habang kumakain, kain tayo ng itlog. Bot-bot on the way, sabi ni Hiraya. Dikit kalembang sa'yo, Mar Anthony. Mar Anthony, dikit kalembang. Next, RJ. RJ, pangalawang ayuda ni host. Dikit kalembang, 292 ka na, chef. Master Denon on the way din sa'yo. Ang ating alagad. Thanks, host. Ayan. Welcome, welcome po. Hiraya lang sa'yo, sabi ni Hatis. Master Lenon, dikit kalembang with 3 minutes WH. Guys, lahat kayo may WH ha. Hatis, ayan, dikit kalembang na to sa'yo. Hatis, WH ulit ni host. Nabigay na lahat sa'yo. Welcome, welcome po. Thank you, sis. Ano yan kinakain mo, host? Hard-boiled egg, sis? Hard-boiled egg. Hiraya, Joycey, dan pasok, nasukle, sabi ni Botbot. Ayan, dan na sa yung 3 minutes Hatis na bahay. Moto check vlog, dan na sa'yo, sabi ni RJ.
Sa akin nga master pasukli na lang, sabi ni Hatis. Hatis, dan na rin sa'yo, sabi ni Botbot. Hatis, dating di kita tamsak. Sa kanood na lang, salamat, sabi ni Hiraya. Hatis, lumang dikit, sabi ni Master Denon. Bula na gamay, dan po pulpak, sabi ni RJ Kitchen. Master Denon, dan na sa'yo. Sabi ni Botbot, guys. Naku, mag-isip pala ako ng ano. As a night to get me through it all. I was getting high, it's the reason we love. RJ Kitchen Master dan na pulpak. Bot-bot bahay mo po, sabi ni Master Denon. I need somebody to hear, somebody to know,
somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, it's never the same. I guess I kinda like the way you move it back, no, ladies. Driving me crazy. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, it's never the same. I guess I kinda like the way you know. Family Almanzor dun sa sabi ni Bot-Bot. Hirap pala gumawa ng cellphone na pagdikitan, sabi ni Master Denon. Oo, mahirap. Another day bleeds into nightfall and the night. May premiere ata si Teddy ng 8. Naku, si Sis Jennifer din, Master Denon. Alas 8 din siya. Bakit sabay sila dapat nag-adjust yung isa? Kaya nga parang sila alas 8. Para makasupport tayo. Ang mangyari niyan, kalahati-kalahati. Sis Jen, tsaka Sis Teddy, ang mangyari yan, hati-hati. Kalahati, nung sa ilang oras ba to?
Sis Jen, ilang minuto yung sayo? Wala pa kasi si Steady eh. Guys, hindi nyo man lang, hindi nyo man lang pinansin yung nasa tuktok ng ulo ko, guys. Si Barney. Nag-message siya sa GC. Hindi nyo man lang pinansin yung aking pang hairstyle. Luma na kasi host. Sa kabila naman, sabi ni Master. Anong luma? Iba naman to ah. Iba to kagabi. Alin luma? Guys, ito talaga yung original na kulay natin, no? Kita mo? Ito itim na. Yung nasa dulo, may kulay pa rin. Halatang wala, ayaw ko na magpakulay, guys. Kaya ganyan, ayun, no? Ang pangit pala. Ayun, no? Hanggang itim niya hanggang dito. Pag nagpakupit ako, hanggang dito. Pangit. I am a gangster, and then you pull it back. Papakulay na rin ako, buhok. Pangit pala kulay, white. Kaya nga ako pinapatubo ko na, original na yan. Ayaw ko na magpakulay. Bagay mo naman, host. Nako, thank you, RJ. Salamat. Guys, sa mga gusto magpa-member dyan, guys, mayroon na tayong join button. May dollar sign tayo dyan, guys. Thank you. See you guys sa premiere. Nako, sis, 6:50, pa lang. Sis, punta kami doon pag 2 minutes na kasi hindi lalabas yung harang mo. Na-on mo na yung harang mo, ha? On mo na yung harang mo, sis Jen. Anong kaguluhan yan? Mega shout sa lahat out there. Kumusta? Sabi ni Mel Alonso. Thank you. But MH. Thank you, sis. Sis, may premiere din si Jennifer pala, alas 8. Ba't hindi kayo guys? Hindi nyo na-check yung schedule? Kasi si Teddy, alas 8 din eh. Para lumabas yung sis Jennifer, wag kang tatambay dun sa bahay mo na matagal pa yung LS mo. Pumunta ka doon, 1 minuto. Ano kaguluhan yan? Kaya guys, please share. Share niyo naman guys yung yung live natin sa community niyo, guys. Thank you. Master Denon, ang dami mong reklamo, nag-backread ako. Sabi ni Mel Alonso, patay tayo dyan. I'll show you love. Guys, dikit kalembangin nyo natin mga members. RJ Kitchen, dikit kalembangin nyo rin, guys. Ayan Mel Alonso, haha. Sabi ni Master Denon.
Don't, I need somebody if you love me in my worst. Pati pagdikitan sa phone, reklamo pa, sabi ni Mel. Ano yun, Mel Alonso? Sa wakas, tapos na ako. Luto, kain. Tayo mga guys. Ng hapagkain, sabi ng ating Lori. Thank you, Ate Lori. Anong ulam niyo po? Lemon tree. I wonder how, I wonder why. In the sky, and I can see. Lemon tree. I wonder how, I wonder why. Sky, and I can see. Lemon tree. I can see lemon tree. You have, I wonder why. Munggo hoax. Ako, sarap na mahipon. Ako, sarap naman yan. Enjoy, ate. Grabe kami na Alonso. Lahat naman kilo, sinasabi ko. Pinapansin mo, ha? Binabantayan mo ako, no? Sabi ni Master. Mahirap daw makipagdikitan sa phone. Eh, gumamit ka ng laptop. Nahihirapan ka pala sa phone, eh. Sabi ni Mel. Tubuhin kita dyan, eh. Sabi ni Mel. Tubuhin kita dyan, Mel. Sabi ni Master. Ay, guys, alas 8 na, guys. Alas 8 na. Support na, guys. Support na, guys, sa ating mga members. Guys, support na. Alas 8 na, guys. Support na tayo, guys. Jennifer's Vlog may premiere. Teddy Abalos, alas 8. Parehas po silang alas 8. Ayan, premiere na. Premiere na natin. Yung nakapin natin, Lori. Si Jennifer at saka si Teddy Abalo. Sabay pa naman silang alas 8. On the way, sabi ni Ate Lori. Thank you, Ate Lori. Oh!
mga kahapon. Ilang aking nadarama, kita girl, may chinita girl. Sino kaya yun? Jennifer Away, sino kaya yun? Chinita girl, chinita girl. Tapos na kay Jens. Steady naman.
Ay, thank you, Master. Kaya nga, iniwan niyo ako dito eh. Biglang wala ng tao. Ayan na, tapos na mga premiere ng aking mga mga inday. Nako, ating aso. Susunod ako naman. Sige, Master Denon. Ako din, wala pang premiere eh. Oga. No? Ako, wala na. Ang ingay na ng aso. Tapos na, Jen. Thank you. Maraming salamat sa Team Inday. Pasensya na hindi pa ako nakaka-uwi. Thank you, si Steady. Welcome. Thank you, Terry Torres.
Umpisa na ba ako? Premier tapos na. Very Torres, thank you, tapos na. Koda. Anong ulam? Wow, sarap adobo. Hindi ako umabot. Manok. Sarap oh. Ang ingay na ng aso namin. Koda. Kain na tayo. Hindi masarap. Kain, sige. Enjoy, guys. Iwan ang baka Sofia agad, sabi ni Danny Salvador. Naku, yung aso namin. Sorry, guys, ha. Hey! Hello! Mujako! What's up? Kumusta na? Naku, hindi busy. Kumusta na ang iyong ano? Ano na ba? Magaling na ba? Magaling na ba? Thank you sa pagbisita. Hindi masyado kasi hindi ako nagluto. Hindi masyado masarap. Iba din. So, pag ikaw, masarap talaga. Opo, magaling na po. Thank you. Wow. Ano, saan ang lakad? Sabay ganun nilakad. Saan ang lakad? Ulam today, hard-boiled egg. Nag-hard-boiled egg ako ng ano, 2 lang. Mag-isa lang kasi, kaya ano, walang ganang ano. May ulam naman dito pero ano, ayoko mag-rice. Uy, diet ata. Hindi din. Hindi din. Guys, thank you sa nagpalipad kanina ng ano natin, ng pakulay sa ano sa bahay ni host. Thank you Jennifer Away and thank you ano sa aking kaibigan na si Princess Michelle. Salamat sa inyong mga pakulay. Tere Torres, mega loud shoutout, sabi ni Master Denon. Ano, may work na? May work ka na mo, Jack, or nasa ano pa rin? Nasa leave? Nasa sick leave pa rin? Oo, hindi ka naman dumadalaw eh. Anong oras na ba dyan? Sa Sweden, anong oras na ba? Oo, everyday. Walang magawa eh. Koda. Everyday na. Boring kasi. Master Denon, mega show sa'yo, sir. Sabi ni Tere Torres. Everyday na tayo nag-live ngayon. Lagi naman tayong everyday. Walang magawa eh. Koda. 2 p.m. na po dito. Oh. Wow. Lagas lahat ng bigay mo. Sir, sabi ni ano. Masedeno. Anong ano natin? Lunch. Ano lunch natin?
2 p.m. Lunch na ba yon? Anong weather dyan ngayon? Guys, shout out nyo naman yung ating classmate nung high school. Ang ating batchmate na si Mujako, guys. All the way from Sweden. Thank you. At naalala pa niya si host. Tere Torres. Pero may natira kahit pa paano. Salamat, sabi ni Master Deno. Salamat, mate. Shout out sa'yo, classmate ni host. Sabi ni Mel Alonso. Thank you, Mujako. House pa din ako. Kasi medyo may ubo, pero unti lang. Salamat po sa inyo. Hello sa inyo lahat. Love you all. Sabi ni Mujako. Mag-ano ka na? Laging hot tea tsaka lemon. Hot tea, lemon. Bawal lang salty, bawal lang ma-oil. Bawal lang sweets. Ayun. Bawal lang chips. Magbuya ka na magbuya ng maasim. More on vitamin C ka. Tsaka hot tea, laging hot tea, mint tea. Ayan. Mujako, sunduin mo si host. Good advisor yan, sabi ni Mel Alonso. Doktor ite. Doktor ng YT. Lahat ata sinasabi mo, kinakain ko ngayon. Wow! Ang galing ko naman. Yes. Mint tea. So, always, minty, hot, warm water. Warm water lagi. Lalo na bago matulog, warm water. Tapos, kung may ubo ka, di ba? So, sa gabi, kung may ka dyan, may antihistamine or pang-allergy, pwede ka rin mag-take nun, loratadine, or cetirizine. So, sa gabi mo lang siya i-take. Para makatulog ka na maayos. Kasi di ba, pag may ubo tayo kasi makati yung lalamunan natin, di ba? Oh my God. Lalong makati yan. Hindi pwede. Guys, always remember if you have cough or if you're not feeling well, please do not eat chips. Chips, bawal yan. Oily food, hindi pwede. Fry, hindi pwede. So, kung pwede, lagi pa tayong maglulugaw. Lugaw is essential. Lagi po tayo maglulugaw, luya, ginger, yan. Ginger, hot tea, warm, ganyan. Lemon, lagi tayo lemon, lime juice. Huwag lang cold. Ano ka ba? Uy, itigil mo na yan. Nako, matigas din ang ulo. May nagpapagaling kayang nag-chips. Ano kaya yun? Tamsak host. Thank you, Mau Mau. Salamat. Thank you sa mga pumunta, sabi ni Jennifer Vlogs. No problem, sis. Thank you. RJ Kitchen Master. Hello. Magalaw shout out. Sarap po yung kumain ng masarap siya. Pero kakalagay ko lang. Oo nga, masarap siya pero hindi ka pa okay. Pwede mo na yan kainin after 2 weeks. So, kahit tis-tis ka muna ng citrus.
Ayan. Citrus ka muna. Jennifer Vlogs, alam mo na sa Friday ha, sabi ni Mel. Ano yun? May usapan sila? Parang wala akong alam. Masarap nga yung chips na yan. Huwag kang ganyan. Lalo na si Cheetos. Lalo na si Cheetos, si Lay's, huwag mo na ipalala, si Pringles. Huwag mo na ipalala. Ano pa bang masarap? Si Ruffles. Ano ba ang chips na masarap, guys? Doritos. Ako, Diyos ko. Please lang. Ang mahal dito sa atin, guys. Hindi, nilagyan ko lang. Oh, no. Di ba may bagong flavor ngayon ng Lay's? Naku, Diyos ko. Matigas ang ulo. Very oily yan kayo. Salty. Nako. With dip, wow. Kaya nga, no? Guys, may masarap. Guys, i-try niyo yung Japanese mayo ng Doritos. The best, guys. Mujako, try yung Japanese mayo with Doritos. Oh, Diyos ko, patay tayo dyan. Dito kasi guys, mahal ang di ba, Japanese mayo. Dito sa probinsya natin, walang Japanese mayo. Patay tayo dyan. Oo, patay talaga. Doritos, tapos mayo. Tapos chill lang. Netflix ka lang. Di ba? Netflix ka lang. Ikaw or may partner ka, may tropa ka, sarap. Matry nga, meron kami Japanese. Yes, Doritos. Yung red. Tsaka mayo. Tapos, wine ka lang o simpleng lang, beer. Sarap, kwentuhan or inuman. Or manood ng movie. O, diba? Pero syempre, mas masarap pag si partner ang kasama. May ganun. Kanina lang nag-advise, ngayon. Pinapagutom na kami, sabi ni Mujako. No, but seriously guys, yung may mga sakit, si Mujako hindi allowed doon muna. So, mag-imagine ka. Pero kumakain na siya ng chips ngayon eh. Pwede na siguro kumain ka ng pero dapat hindi pwede. Hindi pwede na noodles. Mujako, shout out. Hindi pwede na noodles. Kasi Makati yan sa lalamunan, especially at night. Hindi siya allowed. Pag matulog kayo, hindi siya allowed. Tapos subuan kayo ni partner, no? Yee! Sabi ni Melanzo. Yes, syempre, subuan kayo. 'Di ba? 'Yun ang the best doon. Nood lang, chill lang. Netflix and chill. Then, subuan na later. Ganun. Huwag kang ganyan, sis. Mel Alonso, medyo tayo ngayon. LDR tayo ngayon. So, please lang. LDR tayo ngayon, kaya sa may mga dyan, sa may mga partner na malapit, lang, kung tawag dito, ba? Maging sweet kayo. Huwag kayong tupakin. Kasi mostly may mga partner na malapit, tupakin eh. So sa may mga partner dyan na magkakalapit, na konting kembot lang, makikita nyo na. Huwag kayong tupakin guys ha, kasi basta ayoko nang pahabain. Sabay mga ka-LDR naman dyan, na katulad ni host, lang talaga, be patient, tapos maging maintindihin. Yun na lang, ganon. Habang nanonood Netflix, tapos sa kasusubo mo, ilong na nasubo.
Sabi ni Mel, aso't pusa, kaya nga. Minsan kasi guys, yung mga kaano nyo dyan, pag malapit na, pag magkakalapit, aba, parang aso't pusa. Pero pag na, ano na, wala na yung isa, iiyak na yan. Family Almanzor, may gawin shout out. Aba, hindi na nagbago si Nightbot ng bahay. Sorry. Sis Jennifer, Ate Lori Teletores, mega loud shout out. Muslim Official, mega loud shout out. Muslim, tinamsakan ko yung binaba mo. Ang chips naman kasi, masarap talaga ang chips, guys. Totoo lang. Pero kung ano, pero yung totoo yun guys ha, pag may ubo kayo, avoid nyo yung chips. Bakit wala si long hair? Sinong long hair? Oh, si Daddy Alex. Sino? Busy, di ba sabi niya ble? Busy daw siya. Meron ka bang mga batchmate natin na close mo pa, sis? Jennifer Laron, Remalyn, not so close. May ano kami may chat box kami. May ano ba yung chat box tuloy? Group chat. Ano ba yung chat box? Si Jennifer Laron. Yun. Si John Roy, ganun na eh. Pasaway eh. Mudya ko si John Roy pasaway eh. Goods kami. Pero ano, mukhang umiiwas siya. Umiiwas siya pag may gimmick or pag ini-invite namin siya, medyo siya. Aloof ba siya? Hindi siya yung Siyempre, may asawa na. Stricto din ang asawa. Ini-invite nga namin eh. Pag ini-invite namin si John Roy, ini-invite din namin yung niya, asawa niya, para hindi mag-isip. Family Almanzor, pasukli na lang, sabi ni Amos Team. Gugupitin ko yung buhok nun pagdating, sabi ni Mel Alonso. Sino pa ba? Si Jennifer Laron lang eh. Si John Roy, nagkita kami nung, kailan ba yun? Pero matagal na. Matagal na yun. Ano bang buwan yun? Birthday ko? Last year. Last year pa pala yun, guys. Oh, last year pa. Mudya ko last year pa yun. Na-miss ko tuloy high school life. Kaya nga. Hindi, si Mudyaho kasi, hindi ko siya kaklase, pero kabatch ko siya sa high school. Sa school yan. Yes. Correct, Mudyaho. Yup. Selosa. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam kung kay Jennifer Laron siya nagsiselos o kay Inday Tef. Oh my God. Ewan ko. Pero last time na nag-inuman kami, in-invite din namin si misis niya. Sabi ko sa kanya na andito kami, mga tropa. Kung gusto mo, sumama ka kay kay hubby. Para hindi mag-isip, 'di ba? Oo nga.
Oo, nakaka-miss ang high school sa Pinas. Walang katulad talaga. Sabi ni Mojako. Kailan ka ba uuwi? Ewan ko ba kay John Roy? Ewan ko dun. Siyempre, may asawa na. Pero 'di ba, ano naman eh, high school naman 'yan, nagsiselos sa inyo dalawa, oy. Issue. Oo. Oo nga, sa amin nga. Dalawa. Naku, Diyos ko, wala siyang dapat pagselosan. Muslim official baba ka ng mansion mo, sabi ni Family Almanzor. Ewan ko. Eh, asawa naman niya eh. Tsaka ano, hindi naman ano, matino naman yung mga ano, sasamahan niya. Pag hindi matino, doon ka mag-iisip. Di ba? Nakakatuwa lang, guys. Kailan ba yung hindi naman ano, reunion, pero nag-get together kami. Nakakatuwa. Nakakatuwa lang. Tawanan lang. Ambag-ambag. Mudya ko, ambag-ambag. Sa inuman tsaka pulutan, ambag-ambag. Ano pa ba? Yung mga high school life natin na ungkat, ganyan. Yung mga high school life natin na ungkat, yung mga tipong ano yung tipong nung high school nga, crush kita. Yung mga ganon-ganon. Nung high school nga, crush kita eh. Mga ganon-ganon. Sungit-sungit mo nga, ganyan-ganyan. Tapos, kung alam ko lang ngayon, ganito-ganito, ikaw sana. Yung mga tipong gano'n, yung mga kalokohan. Nakakatuwa lang. Alam nyo naman. Nakakatuwa ang mga ano natin, mga high school ano. Lalo na yung mga cool na cool lang. Yung cool lang. Huwag lang yung maarte. Nag-iinarte. Oo nga eh. Oo nga eh. Naka, Diyos ko, kilala ko itong mga to. Kapir, sabi ni Jennifer. Ay, guys. Ang tawag dito, guys. Yung mga high school, ano, mga tropa nung high school, mga kaklase or hindi naman kaklase, yung sa ano lang, may group kasi, may group chat kasi. Lumalabas yung mga ano, lumalabas na yung mga crush-crush. Uy, ikaw alam mo nung high school crush kita, yung mga ganun-ganun. Tapos ngayon parang lalong ano, mga ganun-ganun, pero hindi na pwede kasi may asawa na ako. Yung mga ganun-ganun sila. Ewan ko ba? Nakakatuwa pag high school. Pag mga matagal, ang tagal kasi namin hindi nagkita, guys. So ilang taon na ako? 35 no, ngayon ulit lang kami nagkita. So yung topic, yung mga ganon. Si ano nga nun, crush ko eh, ganyan-ganyan. Naku, pag wala lang akong asawa ngayon, ganito, mga ganon sila. Nakakatuwa. Hindi din, Mojako, hindi din. Hindi din. Nung nag-university na, nako, wag ka. Nagbagyo to eh. Bagyo ka kayo nag-aral. Bagyo ba? O, bagyo, di ba? Nako.
Ano? Meron pa nga sa batch natin, sa akin nilalait dati. Tapos ngayon biglang close na. Nakakasakit lang ng mga ganong style. Sino? Sino? Ako naman ano eh, high school. Ako, nice naman talaga ako nung high school. Inangat yung sariling upuan mo. Binuhat. Sino yon? The Who. The Who. Well, sino yun? Marami kayo. Oo nga, Tek. Super bait ka. Never nagbago talaga. Marami kaya. Ay. Thank you. Kahit ikaw naman, hindi ka nakalimot. Kahit ikaw naman, hindi ka nakalimot. Di ba? Akala ko nga nakalimot ka na eh. Sabi ko, nakalimot na si Eric. Kasi syempre may asawa ka na. Tsaka busy na yun. Tsaka nasa ibang bansa na eh. Ang last na meet natin sa Baguio, 'di ba? Nagkasabayan tayo ng van. Tama ba ako? Oo, parang 'yun. Ay, yun naalala ko sa'yo. Yun yung last na naalala ko sa'yo. Nag-work ako sa Baguio. Nag-work ako sa Baguio, di ba? Tapos ikaw, sa call center. Call center ba yun? Nag-aral ka? Oo, call center. Oo. Tapos, pauwi na ng Binalonan, no, sa van. Ang anak ko sa van. Yun. Yun. Yun na yung last, memory ko sa'yo. Memory? I mean, sige nga, tingnan natin. Nakalimut, alam ko yung place and exact saan tayo. Sa hoy! Tumigil ka. Doon tayo sa kaya? Sa van nga, pauwi. Oh, di ba? May kasabayan tayong pauwi ng Binalonan. Oh, kala mo Tapos sa host. Thank you, Sis Mel. Oh, di ba? Nag-IG na ba ako noon? Ay, hindi ako nag-IG noon. That is way back Hindi pa ako nag-IG noon. Ang IG ko, anong year? Nag-start ako ng IG, 2012. Oh, di ba? Yun yung last na memory ko sa'yo. Yung natatandaan ko na nakita kita in person. Oo, sa van. Pauwi. Nag-work ako sa Baguio, ikaw, call center. Yo, di ba? Tagal noon. Tagal na kaya. Anong year yun? 2000... Anong year ba ako nasa Baguio? 2008 eh. 2008 nasa Baguio na ako. Tapos, 11-12 kasi Manila na ako nag-work eh. So, until 2010, mga 2010. Nahiya. Ako ang nahiya sa'yo. Ako ang nahiya ay awkward. Thumbs up again, host. Thank you. Wala pang IG noon. Yeah, I remember. Kasi nag-Dubai na ako na Nag-Dubai ako 2012. Doon lang ako nag-start ng IG. 2012. 11. Yeah, 2012. 2012. 2012.
Thumbs up dan host. Thank you, Mel. Pasensya na, nagka-ano kami ni mate. Thank you, sis Mel. Diba? Tapos nagulat nga ako bigla kang nag-chat dito sa live natin. Thank you. Oh! 2012 ba yun? Nag-Sweden ka na pala? Yeah, I remember. Na-mention mo nga na may fiancé ka na taga-Europe. Nung sinabi mong may fiancé ka na taga-Europe, okay. Lalong na-awkward. Thumbs up ko, sabi ni Mel. Anyari, sis Mel, thank you. Sa'yo pa thumbs up dyan. Love you. Mariel Ganob, mega loud shoutout. Host, kilala mo si World of G? World of G. Parang hindi RJ. Thumbs up again, host. So, sa Tropa Pits. Nako si Mel to. Thank you, sis Mel. Bumabawi to Bumabawi ang aking Mel. Thank you. Tagal na nun. Sorry guys nagkukwentuhan kami ng ng batch natin dito. Ka-batch natin ng high school. Ganun na lang yung nangyari sa LS natin, kwentuhan. Family and Manzor, nabawa na kanyang bahay. Sis Jennifer, kumusta? Congratulations. Bakit hindi ko nakita yung join button mo dyan? Sis Jen, bakit hindi ko nakita yung join button mo dyan? Ang ingay ni Kuda. Ay, gusto niyang Itali mo kaya? Itali mo. Ano daw sabi ni RJ? Stricto masyado LS noon. Bawal magbaba ng link. Siya lang mismo may mili at siya magbaba ng link. Ay, may mga ganyan RJ. Itali mo din ang ingay. Gusto niyang maglaro. Bakit wala naka-fill out na ako? Sabi ni Sis Jen, meron ka na-miss siguro. Oo nga RJ, pag ako din, hindi ako nagtatagal sa ganun. Pag ganon, hindi rin ako nagtatagal. Terry Torres, mega loud shoutout. Naka-live daw si Sis Mel. Nagbababa pa naman ako dito.
Tita Mel. Live ang ating Tita Mel, guys. Tamsakan natin yan. Day, hello. May shoutout. Hello, Dayay! Baba ka na ng iyong bahay dyan. Yummy Me, mega loud shout out, thumbs up host. Thank you, Yummy Me. Dayay, Di Guzman on the way po, sabi ni RJ. Kitchen Master. Thank you, Yummy Me. Ang cute nang nasa ulo ni mo, Mami. Wala ka sis kagabi. Ibang kulay ulit yan. Strawberry naman. Eli Orais, thumbs up host. Thank you, Eli. Kumusta, madam? How are you po? Ma'am Eli. Medyo busy ako, Mami. Kaya naulang, dalang. Pasensya na po. Okay lang yan. Eli, mega loud shoutout sa'yo. Kumusta na, Sisi? Thank you, Yummy. Nakawala yung mga natin. Ngayon lang ulit attend. Panggabi kasi ako, sabi ni Eli. No problem yan, Sis Eli. Baba kayo ng bahay niyo yan, guys. Dikit-dikit na lang malagkit, sabi ni Yummy. Kumusta na, guys? Kumusta na? Dating dikit, sabi ni Dayay. Dayi.
Baba ka naman, Mary, na iyong bahay. Yeah, Mimi, on the way, sabi ni Mamelay. Thank you, guys. Yeah, Mimi, on the way sa'yo, sabi ni RJ. Please watch po kahit 1 minute, sabi ni Dai. Guys, pag video ang binaba, watch kayo 1 minute at least. Babae mo po, RJ, sabi ni Dai. Elayo Rice, dan na full pack. Check mo, notif mo. Salamat, sabi ni Yami. Yami Mi, full pack dan, sabi ni Elay. Dan na din, sabi ni Elay. Tamsak host. Anitilak. Hello, Anitilak. May magalaw shout out. RJ Bahay, sabi ni Yami Mi. Dayay, Guzman on the way, sabi ni Elay. Yung tipong loading ako, sabi ni Yami. Yami Mi, bahay mo. Sabi ni Indino. Indino daw yung sabi ni Yami. Dayi, di Guzman, dan full pack. Pasukli po kay Elay. Ate Indino on the way, sabi ni Elay.
Miss Ilocana vlog dan na po, sabi ni RJ. Elay dan sabi ni Di Guzman. Thank you, sabi ni Elay. RJ, nagpo ba ng kanyang bahay, guys? Mag-shower lang ako saglit. Balik ako agad, sabi ni Dai. Thank you. Hindi no done full pack, sabi ni Elay. Pasukli na lang kay Elay, please. Harang, sabi ni Elay. Thank you sa iyong paharang. Elay Orais, dating dikit tamsak sa'yo, sabi ni RJ Kitchen Master. Thank you. RJ Kitchen Master dan full pack, sabi ni Yami. Thanks, Yummy Miss, sabi ni RJ Kitchen. Thanks, Yummy Me. Ayan. RJ, andyan ka. Magbigay ulit ako.
pa ba? Andiyan ka pa ba? Andiyan ka pa pala. Every day, every night. Yes, every day. Bakit? Wala kang work? Nakatambay ka? Wala ka work? Loading talaga, sabi ni Yummy. Wala ka work ngayon? Ay, wala ka work? Wala ka nga work kasi nakalib ka pala. I mean, ano, may work ka. Oh, excuse me. May nakaalala. Excuse me. Oh, yun na yung sabihin. Kumusta naman ang mga tao dyan? Kumusta ang, tawag dito? Mababait sila? Or ano? Ano ba? Sino mas malambing? Taga dyan o mga Pilipino? Sa warehouse ako, nag-work. Mga tao dito si Raulo. Ay. So, mas malambing pa rin Pilipino. Muslim, nagawa ng kanyang bahay. Hindi na kasi nag-update sa ano mo IG mo Sino mas malambing? Siyempre, Pilipino pa rin. Pilipino pa rin. Itaas ang bandera ng mga Pilipina. Pilipina pa rin Di naman lahat, pero mas maraming pa rin Pinoy. Pero mga tao dito, iba lang mentality, pero isamahan naman. Mas okay mga Arabo sa tingin ko. Sabi niya. Talaga? Oo. Oo naman. Mas ano sila? No? Sabagay, kahit sa ibang bansa, mix talaga, no? Mix talaga. Kumusta naman ang love life? May baby ba kayo ni ex-wifey? Huwag mo sabihin wala. Dahil i-welcome kita. Mas magaling pa rin ang kahit saan. Oo nga, Pilipino pa rin, no? Oo, mabuhay mga FW. Itaas ang dalawang paa natin, guys. Wala pa kami, baby. Sabay smiley na. Welcome. Muslim official na sa'yo, pasok na lang. Kaya ako yan, RG chef, no? Pilipino pa rin. Kahit saang bagay, Pilipino pa rin. I mean sa work, pag nag-OFW ka, Pilipino pa rin. I'm single, fully single. I love Filipino. And I'm proud to be half. Ang paglaki ko dyan. Yes, sa ating Mojako. Siyempre, sabi ni RJ. Yes, Mojako. Asan si Mami, Daddy mo ngayon? Mami, Daddy, tsaka yung kapatid mo, asan na? Oo, wag ka nang mag-girlfriend ng baliw, Mojako. We're getting old. You know? We're getting old. We're not getting young anymore. Diba? Siyempre, sabi ni RJ. Yes, Filipino pa rin.
No? Pero kasi minsan ang mga Pilipino, parents ko sa Greece, which dalawain ko in July. Sis ko, sa Baguio work. Sa Baguio pa rin siya. Akala ko sumunod na. Sumunod na sa, sa mom and dad. Sana all. Sana all pwede na mag-travel. Dito sa Pilipinas, bawal pa foreigner. Oh. Nag-travel lang siya. Ako, gusto niya ng sa Pilipinas kasi chill lang no? Cool. Diba? Diba? Ewan ko. Pag Filipina kasi, sa mga foreigner malambing Sweet tayo sa kanila. Oh, that's why. Okay. Wow! Nauna pa siya kaysa sa akin. Di ba? Parang kabatch lang nila Maymay. Yung kapatid ni John Roy. Magkabatch lang ba sila? Si Maymay din, may anak na. Nakadalawa na. Oo, parang mahirap nang magkaroon ng ng partner na medyo complicated. Medyo complicated, childish, yung mga ganun. Di ba? Parang ang hirap ng sa susunod na girlfriend mo, wag na yung normal na. Normal. Yung hindi na Oh, si Jasper. Oh, pumunta sila dito. Nagbenta sila ng ano yung binili nila? Kamote. Kaya pala. Oh. Oh, hipag na pala yun. Hipag na pala. Oo, si Maymay naglagi may message kung may gusto ba akong i-order, ganyan. Oo nga. May dalawa na silang baby. Naku, Diyos ko. Parang mahirap ata maghabol. Nauna pa sila. Di ba? Kaya nga. Tapos si John Roy ngayon, ang hindi makabuo. Si John Roy ngayon ang hindi makabuo. Samantalang si John Roy ang pinaka-chick boy na nakilala ko. Siya yung pinaka-chick boy sa kaklase ko na nakilala ko. Since high school. Since high school hanggang college. Alam mo, di ba? Pero ngayon, hindi sila makabuo. Kita mo, yung mga yung mga ading natin, sila na yung mga nauna. No? Yung mga manong at saka manang, ba't nilalamig ako? Malamig ngayon, guys. Di ba? Si John Roy ngayon, hindi siya naku, kanina pa niya nakakagat yung labi nun. Naalala natin. Si Jennifer Laron, nakatatlo na siya. Buhay binata ko ngayon, chill lang. That's good. Enjoy. Pero na-enjoy mo naman yung buhay mo sa Baguio, di ba? I mean, ngayon, mas may marirealize ka
after nung ano mo, 'di ba? Past relationship mo. Lalo na't nagpakasal kayo. 'Di ba? So wish me luck. Wish me luck. Mahirap pala no. 'Di ba? Kasi ano, ibang lahi. Syempre ibang lahi, no? Ikaw ba sis, asan sila kayo mo? NYC. Nasa New York siya. Ano, hindi naman, yeah, stress. Dahil, dahil ang processing na pending. Alam mo yon. So, stress, pero ini-enjoy lang namin yung magkalayo kami. Dahil syempre, pag nag-asawa ka, di ba? Syempre, yung asawa mo, pag nag-asawa ka, siya na talaga makakasama mo everyday. So, ngayon, nag-enjoy lang kami. Oo. Sana pag-pray mo din ako. Wala pa. Sobrang pending. Ang dami naming pending regarding sa interview tsaka medical. So, yun na lang hinihintay. Kung hindi naabutan ng COVID, yun. So, yun lang. Yun lang hinihintay. Medical, tsaka interview. In God's perfect time, no? In God's perfect time. Ano kasi siya sa security siya Madami. Sinasabi niya madaming work. Madaming work doon. Madaming work. Sa security kasi siya. But NYC, napaka-expensive ng apartment. Yung bahay. Yun yung niya. Napaka-expensive. Ano mo yun? Tapos iba pa pala yung pagpa-process ng pag ka ng apartment. Complicated. Kumbaga, pag masyadong malaki yung sahod mo, hindi ka qualified. Parang something ganon. May sinasabi siyang ganon eh. Kung ano yung na-applyan niya. May ganon. Doon kasi sa tinitira nila ngayong apartment. Matagal na sila doon. Since bata pa siya, andun na sila. Nako, sana mudya ko. Sana. Cross finger tayo dyan. Kasi matanda na tayo. 36 na ako. 36 na ako this July. Tapos siya 37 sa June. So, ano na pag nagka-baby kami, di ba? Yun yung iniisip ko din eh. Pero siya, ayaw pa niya magka-baby. Ayan mo, madali na lang yan pag magkasama na. Madali na lang yan. Ay, July ka. July, 22. Leo ka. Ako, Cancer. Ganon din dito, mga rules, mahal ang kailangan na income. Average something para. Oo. Di ba? Ganyan. Sabi ko nga, wag nang bumili doon ng Dito na lang, di ba? Kasi pagtanda mo, kasi parang hindi, para sa akin, hindi ko nakikita na tatanda doon eh. For sure, uuwi pa rin tayo sa Pilipinas. Di ba? Yes, Mojako. No? Grabe. Struggle, at saka talaga.
Nakaka-stress. Nakaka-ano. Buti na lang parehas kaming open-minded. Kung mga very kami. Understanding sa isa't isa. Katulad ngayon, nagla-live ako, di ba? Nag-stream ako. So, sabihin niya lang na enjoy. Ngayon lang, enjoy. Enjoy live streaming, ganyan. Eh, siya ngayon, may work siya ngayon. Ano ba ngayon? Morning doon, di ba? So, 9 a.m. Ayun, nasa work na siya. Mahirap din, madya ako, mahirap din. Mahirap din talaga. Talagang mahirap. Mahirap din. Ako kasi, I can go anytime. Kasi citizenship na ako, pero I'm not sure gaano kalala mag-work visa process. Pero I could visit this. Oo nga. Oo, madya ako. Mas okay pag may kilala ka sana, no? Hindi, si Rex Si Rex Lumboy. Ang alam ko na sa New York siya. Kailan ba yung nag-message siya nung yung bata ni Bilib din ako nun. Nasa Hong Kong kami, no? Nag-visit kami. Kasi Macau ako, di ba? Tapos, saktong nasa siya, Hong Kong. Sabi niya, hey, meet tayo. Ganyan-ganyan. Pero kasi kami, magkaiba yung way. Di ba, ang lawak ng Hong Kong? Kaya hindi kami napagkita. So, yung isang araw na yun, pinag-usapan namin sa kami magkikita. Pero parang hindi magkatugma yung Yun, nagme-message siya nung pero ngayon hindi siya masyadong nagme-message, nung nasa Hong Kong ako. Hello, host! Hello, sis Glory Female Galaw, shout out! Thank you! Thumbs up na po kita. Salamat, Madam Glory Female Galaw, shout out. Salamat. Salamat, Madam, sa iyong pagbisita. Nako, hirap kaya. LDR. Hirap, guys. Ang hirap. Ang hirap. Paano ba yan? Thank you, Madam Glorife, sa iyong pagbisita. Momo Chup Chup. Dagang salamat. Driving me crazy. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, it's never the same. I guess I kinda like the way you love me. Baby, it's a night call, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone I love. It's a night call, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. To be someone I love. Anong oras na ba? 9:24. 9:24. I need somebody to be.
Sis Jennifer, thank you sa yung pa-BG dyan. Sige mo, Jaco. Thank you. Driving me crazy. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to find, somebody to hold. It's easy to say, it's never the same. I can see clearly like the real life. And you're not here to get me through. I let my guard down, and then you pull around. I'm scared trying to be your smile. Cause you're not here to get me through. I let my guard down, and then you pull around. I'm scared trying to be your smile. Are you ready to party? Listen to the music. I need to have madness. I need somebody here, somebody to know, somebody to hold, somebody to hold. It's easy to say. I guess I kinda like the real life. Take it. Somebody, if you love me in my words. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. I'll show you love. Don't. I need somebody to love me in my words. Since only you, nobody knew I put you first.
I'll show you love. Don't let me in my worst. Si Prinsesa pa si Jennifer. Baka si Jennifer, ano yun? Si Sis Jennifer Aguilar. Jennifer Away. Yun, nagpalipad. Indino, hello, mega loud shoutout. Hatis, mega loud shoutout. Bakit siya? Hindi nag-ano? Aljaya TV. Aljaya. Pasilip-silip lang ako, sis. Naglalaba ako. Okay, kapalit ko yung naglalaba. Maya-maya baba na rin tayo. Ano oras? Sino mo nagano natin dito? Sino mo akong ballpen? Okay. Pero yung B-Travelers.
hapon. Hubert Layosa. Aminin ika'y mahal pa rin. Nakita. Hello, Eli. Hello, Indino. Nakawala ng didikitan, guys. So, yan to. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 26. Lay, tamsakdan ho. Sila, hello, Lay. Maraming shoutout. Gandang gabi. Good evening, good evening. Silver lang. Silver. Chinita girl, my chinita girl. Hey guys, maglablaban kayo dyan habang andito. May ginagawa si host. My chinita girl. Yan tayo, guys. Manunin tapos Daddy Alex, mega lang siya, Daddy Alex. Kumusta po? Kumusta po? Daddy, kumusta? How are you? Maayo kayo, host. Daghang salamat, kuya. Sumilip ako sa LS ni Mel. Okay lang yan, Daddy. Lagi naman ako nahuhuli eh. Charot. Ako naman talaga lagi nahuhuli eh. Char lang. Laydan na pulpak, sabi ni Eli.
On the way, like sabi ni Lay. Wala si Masilena. Nako, Daddy. Ganyan din ang tanong niya sa akin kanina. Asan kayo? Jennifer, mega lang shout out. Elay, dan na pulpak sa'yo, sabi ni Hatis. Lay, dan na po sa'yo, pulpa kalembang. Pakisukla na lang po si Lay. Ayan, thank you, sabi ni Elay. On the way. Ate Lak, sabi ni Lay. Nyata. Naubos mo ko na. Nyata. Ito yung pinangan?
Sino pulutan? Ay. Sis Jen, thank you sa yung pa-BG-BG dyan. Artilakdan na po sa'yo, kalembang sa'yo, sabi ni Lay. Ayan, nagpapalit ng bahay si Lay, guys. Ano nga yung itlog? Itom ako. Okay, Hatis, bigyan lang kita WH, sabi ni Lay. I keep fighting, but I don't know what I'm fighting for. When you call my name and try to explain, I just hope I have my life without you. It's like I'm never gonna win this war. Daddy Alex, salamat po. Oo, saka na ako magpapalipad sa'yo, wala pang work. Walang problema, Daddy. Ano ka ba? No problem. Palipad o wala, no problem, Daddy. Okay na ako nandyan kayo. Diba? Alam naman natin kayo ng sitwasyon ngayon eh. So, okay lang yan. Magpalipad o wala, no problem. I realized quickly when I knew I should that the
Di ba? Kasi ngayon, mahirap eh. I'm back, sabi ni Day. Thank you, Day. I'm back daw. Daddy, mababa na ng bahay. Nagbaba na si Daddy Alex. No problem. Mas okay yan, Daddy. Di ba? Walang problema. Guys, parang gusto kong mag-arroz caldo. Pero ang init nga lang eh. Yung bago naming aso, guys. Yung bago naming aso, may lahi kasi. Ay, may lahi. Eh, gusto niya may nakikita. O, kita nyo, tahimik ngayon. Kanina, tahol lang tahol. Tahol lang tahol. Tahol lang tahol kasi parating na pala yung kapatid ko. Yung bunso kong kapatid. Tahol lang tahol. Tapos, syempre yung kapatid ko maglalaba. Eh, di ba pag maganyang aso, maaarte. Sabi ko, ilabas niya doon kasi tatahol yan ng tatahol. Kasi di siya naamoy niya siguro. Naamoy niya. Tapos, syempre, hindi niya nakikita. Ayun, nilabas niya doon. Tahimik naman yung aso ngayon. Pero mamayang gabi, dito matutulog sa kusina. Nainip na ako sa WK. Hindi kuya. Parating na yung kapatid ko, galing work. Kahit tahol lang tahol. Maya-maya, andyan na siya. Kahit binigyan ko ng pagkain, ayaw. Tapos nung dumating yung kapatid ko, tahol pa rin. Gusto niya paglaro. Magtatatlong buwan. Magtatatlong buwan yung aso. Ando na siya sa likod ngayon. Kasama, naglalaba kasi yung kapatid ko. Ayun, tahimik naman siya dun. Malamig kasi sa likod. Tapos di ba may tubig. Tsaka may nakikita siya. May nakikita siya, kahit tahimik siya. Thumbs up host. Thank you, Kuya Anting. Husky. Kuya Husky. Gastos pala pag-aso pag ganyan. Buti pa yung askal eh. Askal, walang arte eh. Megalaw shoutout Anting, sabi ni Alex. Dahil na pa ba ng kanyang bahay? Pangalawang gabi pa lang. Hindi noon daw ay sa'yo si Alex Alarcon. Shoutout Daddy Alex. Thank you sa iyong patam sa Kuya Anting.
Please watch and like, sabi ni Dai. Jennifer, mega loud shout out. Hindi roda na sa'yo, sabi ni Alex. Wala, idol. Sabi ni auntie. Ano po yung wala?
Jennifer dating dikit, sabi ni Day. Tayo na lang. Pampaano lang ni host. Nag-LS ba si Kuya Mil? Anting Nadura, sabi ni Alex. Watch po kayo please, sabi ni Day. Yeah, oo, sabi ni Alex Alarcon. Thank you guys sa suporta. Sis Jennifer, salamat. Kakauwi. Idol. Day, di Usman, on the way sa bahay mo. Sabi ni Alex, saan ka galing bro? A beautiful melody when the nights are low. There is no guarantee that this life is easy every night. I'm floating sure and again. But my heart anymore, that's for now. I look at you. With the wind, I'm floating the shore and again. But not my home anymore, that's for now. I look at you. I look at you. Dating dikit, Alex. Sabi ni Day. Sure and again. But not my home anymore, that's for now. The three seaters. Ano daw? The three seaters? Ano yan, kuya? Movie? La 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 la. Sisters, ha, mali ako. Hehe, sabi ni Day. It's so sweet.
Ano guys? Mag-end na tayo? Walang tao eh. Host, kumusta na? Padala ka na ni Whitey ng pin. Si Joy meron ang bilis. Pala pag Korea. Oo, daddy, wala pa. Hindi pa dumating. Ewan ko ba? Sana dumating na. Para ano? Mabilis lang pag mga Hong Kong, ganyan. Magto 20 days sa ano? 22. Magto 20 days sa 22. Kasi dos yun eh, nag-message sila. Ma'am Elay, mega shoutout sa'yo, Ma'am Elay. Mega shoutout din. Ma'am, kumusta? Kumusta ka? Asa ka sa Korea? Kilala niyo po si ano, si Joy Merrily, taga ano rin siya, Korea, Seoul. Nakapangasawa din ng Koreano. Nandiyan po siya ngayon sa Korea. Andito sa Seoul, nasa Seoul din bala. Kilala niyo po si Ma'am Joy Merrily. Nagla-live din po, taga Korea. Alam ko kilala ni Ma'am. Here na si sorry, now lang ako uwi. Ayan. Thank you, sis Teds. Okay lang yan. Nagla-live streaming siya, ano, sis Elay. Taga Korea siya. Monetize na rin yung channel niya. Halos kasabayan ko. Pero ano, madami kasi siyang, ano eh. Madaming tao sa kanya din eh. Joy Merrily po. Sabihin mo galing ka dito sis kung i-follow mo siya, sabihin mo galing ka kay Inday Tef. Thank you sis Teddy. Para magkakasingaw ako, ang init kasi eh. Magano nga ako mamaya ng Auntie on the way. Host, hindi ako makasabay. Okay lang yan, kuya. I-search ko. Yes, sis. Lee, yung apelyido, Lee. Baka pwede mo siyang di ba, makabanding, o, di ba, Pilipina. Why not, di ba? Umaga po siya nag-LS. Meron promoter po kasi si Alex Alarcon, promoter po. Pag di kayo busy guys, please visit ng aking bahay, watch din po. Sabi ni Day. Sige Day, thank you. Nag-LS ka din, Day? So, Daddy, Daddy, ako ba pag nandun sa kabila, promote mo ba ako? Daddy Alex, ha? I-promote mo din ako, Daddy,
May promoter po dito si Ma'am Joy, Mary Lee. Char, joke lang. Kaibigan natin yan, si Joy Mary Lee. Kabatch ko yan eh. Batch ko siya na halos kasabayan ko apply. Ikaw pa ba, host? Auntie Nadura, Dan, full pack, sabi ni Ma'am Elay. Help niya ako sa WH ko. Lagi niya ako play. Haha. Walang problema yun, Daddy Alex. Ano ka ba? No problem. Pag siya kasi mag-play sa'yo, mas mabilis. Naku, dikitan mo na, ma'am. Sabihin mo, galing kay Inday Tep sa akin. Sige, sige. Opo, salamat sa dumikit. Sabi ni Anting. Oo po naman, pre, wag dito sa LS ni Tep, haha, Anting Nadura. Ano daw? May vlog si Anting host, namimigay yan ng upo. Baka bigyan ka niyan. Wow, ang galing naman. Sana all. Guys, wag lablaban kayo dyan. Busy lang si host dito.
Mm. Friends. Hello, Teddy Momo, sabi ni Alex. Maglablaban kayo dyan, guys, habang busy ako dito. Hello, Daddy Alex, sabi ni Teddy. Ayan, si Ella, na ba na kayang tahanan? May 9 ano tayo, viewers. Anting nadura dan na sabi ni Dai. Teddy, miss you. Mama, sabi ni Alex. Naku, pagod yan. Galing sa work yan, Daddy. Daddy, pagod yan. Huwag mong inaano yan. Alam mong pagod yan. Daniel's Mona. Okay. Awi! Nami si Daddy. Dalikan ka ni Anting Nadura. Ewan na lang, bakas kumpare. Kumpare ko yan. Sabi ni Alex. Ninong siya, kuya. Ninong siya sa mga anak mo. Ayaw eh, namiss kita. What's up, what's up? Guys, shoutout nyo naman yung ating classmate dyan, oh, si Mujako. Guys, shoutout nyo naman si Mujako, ang ating classmate. Kumusta? I'm back batch. Ano nang pagkain natin dyan? Ayan guys, baka may single na kaibigan si Mujako from Sweden. Sino sa mga single dyan? Magpahanap tayo sa kanya. Magpahanap tayo ng single. Hello Mujako, mega loud shout out. Awi, okay lang naman, Daddy Alex. At least na-miss ako, sabi ni Tres. Ano na, kumusta na yung Okay ka na ba? I mean, yung mo.
weather dyan ngayon? Anong weather dyan ngayon? Grabe init dito. Grabeng init. Hello, Freya. May nagalang shoutout. Kailangan magsalamin. Sakit sa mata eh. Alex Alarcon, hello po. Batch ka din ba namin? Hindi. Yo. No. Yan yung mga ano natin, suki nating ano, taga-suporta. Yan yung mga taga-suporta natin. Artista yan, si Daddy Alarcon. Hindi. Sorry naman. Ma'am, free na ba na kanyang bahay? Anong ano dyan? Anong weather? Weather lang? Anong weather mo dyan? Anong pagkain natin dyan ngayon? Ano? Awi, daddy. Ako rin artista, wannabe. Artista. Ano, magaling ka na? Shoot. Magaling ka na? Anong ulam mo? Anong pwedeng makain? Bakit pagkain ang hinahanap? Baka kumakain si Mujako. Baka kumakain yun. Ano kayang kinakain ng mga taga-Sweden? Ano kayang kinakain ng mga taga-Sweden, guys? Ano daw? Di ba ako gutom? Mamaya pa, pinag-iisipan ko ngayon. Most likely, meatballs and mashed potato. So, paano yung rice? Ang concern talaga ni host ay yung rice. Hi! Hello. What? What happened? How's the life game going? Oh, shoot. Hold on.
Alam ni Daddy. Kausap si LDR. Ay! Ano ba oras na? Break niya na. Break. Snack break. Last year pa ata ako kumain ng rice. Di na ako nagsasak ng rice kasi pag andyan ang bilis mo. Sabi niya, maubos mabilis ako magutom. Kaya iba pa rin guys ang kanin talaga. Alam nyo guys, si fiancé, 'di ba pumunta siya dito? So, ganito. Pinagluto ko siya ng arroz caldo. Pinagluto ko siya ng arroz caldo na may chicken, 'di ba? Pero yung ginamit naming rice is yung oatmeal. Nakalimutan ko yung tawag sa kanila. Ano na yung tawag? Basta oatmeal siya. Instead of rice, may ginamit kami, hindi siya rice. Basta oatmeal. So, pag niluto mo yun, water lang, di ba? O, di ganyan. So, yung ginamit namin oatmeal. So, ang ginawa ko, inaroscaldo ko yung oatmeal na para siyang rice. So, nilagyan ko ng chicken. Ganyan, ginawa ko. Ngayon, gumawa pa ako ng fried rice. Siyempre, yung fried rice, ang kasama niya is longganisa, may kamatis na bagoong. Tapos, nag-steam ako ng okra. So, ang nangyari, hindi lang yung arroz caldo yung kinain, pati din yung fried rice. O, ano na kaya? Ano na kaya pag magkasama kami? After kumain nung arroz caldo, kumain pa siya ng fried rice na may longganisa at saka bagoong na may kamatis. Diba? Iba din. Yes. Guys, yung kasama ko, pinansasabaw niya ang kamatis at saka bagoong. Diba yung kamatis i-mix mo sa bagoong? Gusto niya i-partner sa longganisa. Longganisa ng binalonan na. Di ba yung longganisa natin dito? Yun. Yung hindi niya masyadong kinain is yung yung daing. Kasi daw, di ba yun? Mabuto. Yun. Pero tumikim siya. Hello, Fun Times with Camille. Mega shout out. Yes, I'm so proud. Hindi siya picky eater. Hindi siya picky sa food. Yeah. Kumakain siya ng alamang, bagoong with kamatis, soy sauce with kalamansi at saka sili. Hindi ko talaga kaya kainin ng bagoong and alamang. Yung bagoong, yung sabaw ng bagoong yung boneless basta yun bagoong na may kamatis. Tapos allergic pa ako. Tapos mga ganon, pero yung longganisa yummy. And daing and tinapa. Oo, mojako. Nung una, ganito. Nung una, hindi ko siya pinapakain kasi baka magka-allergy, di ba? So, gumawa ako ng sausawan. Yun naman ang partner nun talaga para sa akin bagong tsaka kamatis. Tapos, nung sinasabaw ko sa kanin ko, sabi niya, bakit ko daw hindi siya binibigyan? Sabi ko naman, hala, baka magka-allergy ka. Gusto ko tikman. Kinakain mo eh. Ang dahilan niya, basta kinakain ko, kakainin din niya. Ayun.
Di ba pag fiancé na kayo, ang alam ko pwede ka na mag-apply ng K1 visa sis. Hindi to nakikinig kanina sa kwento ko. Yung medya ko, hindi nakikinig sa kwento ko kanina eh. Di ba nga di ba nga pending? Di ba pending kami? Ang hinihintay na lang is yung status na mag-ready, in transit tsaka ready. So, ibig sabihin, pwede nang mag-medical tsaka interview. So, yun lang ang hinihintay. Tayo pala. Sorry. Yun lang hinihintay namin. Oo. My bad. It's okay. Oo. Ano pa ba? Ayun, basta hindi siya picky eater. Kinakain niya lahat. Nag-isaw, barbecue isaw, chicken barbecue isaw, pork, Adidas, blood. Ayun. Kinain naman niya. Alex Alaricon on the way. Sabi ni Fun Times. Oh, kaya Kaya happy ako. Pusong Pinoy. Tsaka masarap talaga Pinoy foods kasi. Sabi mo, Jaco. Ano ba mo, Jaco? Sinigang. Tapos, pero nagulat siya nung unang kain niya ng bulalo. Bulalo na, yung skin, di ba yung bulalo, may skin ng baka? Di ba pag yung buto ng baka, di ba? Pag naalis yung skin, ayun, nagulat lang siya nung una na kinakain pala yon. Kasi daw sa States, tinatapon yon. So, ginawa naming soup, di ba? Yung bulalo, di ba? Tapos may repolyo. Pero kumain pa rin siya. Kasi galing kami ng Manila nun eh. Yun yung first time na kumain ng bulalo. Kasi nagpaluto ako ng bulalo. Pero yung kapatid ko, walang iniwan na karne. Pero nagustuhan niya yung soup at saka yung vegetables. Ayun. Pero yung ng baka, hindi niya kinain. Kailan yan host? September 2019. September 2019 at saka yung pangalawang meet kasi namin is February 2020. So, pangalawang beses niyang pumunta dito. Nagulat siya, pero nagustuhan niya yung shrimp na sinigang. Sinigang shrimp, gusto niya yon. Lahat naman kinakain nun eh. Oo, lahat kinakain nun. Kumain nga siya ng itag. Daddy Alex, kumain kami ng itag. First time ko rin nakatikim ng itag. So sabi ko, masaya to. Ang kinain namin is sisig, itag sisig. Sa Sagada. Nagsagada kaya kami. Itag sisig. Salamat Fun Times. Alex Alarcon, ayan. Oh, nag-itag sisig kami. Sarap yun host. Wow, ano naman impression niya sa Pinas. Ang mga tao, I'm sure marami siyang napansin and super welcome. Sa mga taxi, hindi siya natuwa. Kasi overpriced ang Manila, di ba? Nag-overprice ang Manila. So, medyo siya doon, off siya. Tapos, mas gusto niya ang Baguio City. Kasi yung weather. Gusto niya yung Baguio City. Tapos yung vibe ng Baguio, gusto niya. Gusto niya magstay doon. Nice ang mga nice people ang mga Pilipino. Meron din siyang yung medyo na off siya. Alam niyo naman 'di ba, mga ibang lahi, pag may nasabi ka lang na something, iba yung nila, pagkaintindi. Tapos ano pa ba? Sa province, 'di ba province, dito kasi siya nagstay.
tahimik daw. Tahimik na kasi, di ba pag ganito, dito lang kami kasi. Hindi kasi, di ba dito, malayo ang city, ganyan. Tahimik. Tahimik dito. Medyo, hindi naman siya na boring, pero, syempre city boy kasi, di ba? Syempre, from New York, tapos sa province ka titira. So, parang siya, very quiet, ganyan. Very quiet siya, tsaka relaxing daw dito kasi madaming puno. Baguio the best talaga eh. Oo nga. Itag, di ko kaya. Tinalo ka pa niya. Tinalo ka pa niya as in. Itag, ayan, try namin. Sarap ng itag pag hinalo sa pinikpikan. Kaya nga daddy. Ayun. Ano pa ba? Pato. Kumain siya ng pato na adobo. Anong luto yung adobo? Dinurado. So, yung blood ng duck, imimix mo sa adobo. Kaya dorado. Adobo na may dugo. Yung duck ang pinagusto niya. Tapos, pinaghawak ko siya ng duck. Pinaghawak ko siya ng pato kasi kakatayin. Sabi nga niya, hindi kasi siya naghabol ng chicken eh. Gusto niya ma-experience yung maghabol siya ng chicken. Ang dami dito, yung ko ba? Grabe, yun ang sarap nung adobong pato. Adobo na may yung blood niya hinalo. Tapos spicy. Oh, daddy, kumain din siya ng Oo nga, very proud ako diyan. Hindi parehas kaming hindi maarte sa pagkain. Tapos ano bang kinain niya? Syempre balot. Kumain siya ng balot. Medyo nagulat lang siya nung una sa balot kasi akala niya buhay pa daw yung duck. Sabi niya, buhay ba? Ano ka ba? Mainit nga eh. Nagulat siya, ay, buhay pa. Sabi niya, buhay pa. Syempre, hindi siya buhay. Ayun, nakadalawang balot siya. Tapos, hindi siya isang beer lang, na siya. Isang lang, San Mig Light na na apple. Na siya, inaantok na siya. So, hindi kami umiinom ng hard. Ganyan lang, San Mig apple, tapos yung mga drinks na, alam mo yung Bailey, parang ganon, mga coconut drink, yung parang ganon na may liquor, ganon lang iniinom namin. Pero siya, antok na siya pag ganon. Oh, daddy, host, ang buti ka na sa likod mo. Ano ba naman nakain niya? Ano pa yung mga nakain niyang catfish, paltat. Catfish, ayan. Nag-ihaw kami ng catfish. Gusto din niya yung catfish. Wow, sabi niya gano'n. Wow, akala niya lang daw. Piniprito lang daw yun. Piniprito lang. Kumakain siya nun, pero ang alam niyang luto, prito lang. Wow, chill talaga. Cool naman. Yes. Proud ako sa kanya kasi hito, opo. Hindi siya picky sa pagkain. Parehas kami na nag-explore ng mahilig kami sa exotic food. Basta ganon, mga tipong ganon. Kasi ako lumaki na kumakain ng ahas, kumakain ng basta kung ano diyan sa labas. Kasi yung tatay ko, 'di ba? Ngayon, ganon din siya, hindi siya picky Kwento sis, paano kayo nag-meet? 2018 December sa Instagram. Finalo niya ako. Tapos nung una nakikita ko na siyang finalo niya ako, pero hindi ko siya finalo back. Kasi sabi ko sa sarili ko, LDR, sabi ko parang malabo. Sabi ko parang malabo ang basta gano'n yung nasa isip ko. Ewan ko bakit gano'n.
Kaya hindi ko siya pinansin. Ako, ano to? Basta may gano'n akong pakiramdam na iniisip ko na LDR, na hindi pa kami nag-uusap pa. Tapos, finalo niya ako, follow back ko siya. Tapos, parehas kami nagko-compliment sa IG photos namin isa't isa. Ganon. Nagko-compliment siya sa photo ko. Compliment din siya sa post niya, ganyan. Tapos, December 25, 2018. So, 'di ba OFW tayo, nasa Macau ako noon. OFW tayo, so walang masyadong party. Lumabas kami. So, ang ginawa namin, hindi naman party, pero nag-celebrate kami sa labas. Nag-order lang kami ng KFC, kumuha kami ng alak. Tatlo lang siguro kami, tatlo ba? Tatlo or apat. Tatlo or apat kami. Tapos, doon nag-start na nag-DM. Ako yung unang Merry Christmas. Doon nag-start sa Merry Christmas. From there, from Merry Christmas 2018, hindi na naputol yung communication namin. Ayun, yun lang love story namin. Nakwento na. Diyos ko. Yun na, ganun na yung kwento. Hi! Hello 14. Wow, pwedeng pang story. Oo, ganun na. Road to 1K, idol. Patulong. Yun na, mula noon. Merry Christmas ng 2018. Ayun na, mula doon na, yun na, doon nag-start. Walang araw na hindi kami nag-good morning, nag-good night. Walang araw na walang picture, walang video call. Mga ganon. Kung ano yung pagkain namin. Kung papasyal kami, lagi may picture. Siya din. Kung papasyal siya, laging may picture. I mean, andito ako sa ganito. Oh, mga ganon. Hanggang doon, nag-start doon. Pag Netflix. Tapos, ang pinakamasaya na nangyari is yung first meet namin. First meeting namin, dadalawa lang kasi kami. I mean, wala akong kasama. Wala akong kasamang sumundo. Yun yung pinaka most memorable na moment. Yung sinundo ko siya sa NAIA. Yeah. Sinundo ko siya sa NAIA kasi ako galing din ako ng Macau. So, from Macau, nag-Clark kasi ako eh. So, Clark, dito pa ako sa bahay. So, from dito, kinabukasan, nag-Manila ako. Ay, yung story namin! Daddy Alex, sumapa na kanyang bahay. 14. Ayan, 14, parang sinasabi ni Daddy, unahan mo siya. Kaya naman. O, diba? So, may pala. So, merong may tawag dito. May nagkakatuluyan talaga. No? I-claim natin yan. Na may nagkakatuluyan talaga sa mga ganyang sitwasyon. Di ba? Huli ang hikab. Di ba? Pero mahirap kasi hindi naman ako pwede mag-travel papunta doon. Mahirap siya. Yes, claim.
Cliname ko na. Cliname ko na talaga na claim na this is it. Na this is it, pansit. Ganyan. This is it, pansit. Kailangan din talaga kasi may isa yan makakonect ng partner. Yun lang, LDR kasi. Yes mo, Jaco. Pero bago kami nag-start, clear ko muna yung I'm sure makapunta ka dun soon. Sis, thank you mo, Jaco. Pero bago lahat na nag-inarte ang Inday Tef nyo, syempre matanda na tayo, no guys? So, clear ko sa kanya, kumbaga, tinanong ko siya kung ano ba yung hanap niya. Baka mamaya nag-assume ang Inday, di ba? Nag-assume na pretty, no? So, nag-assume na, agad. Minake sure ko na, yung hinahanap niya, tsaka hinahanap, kumbaga, we're same page. Sabi nga nila, di ba? Dapat same page kayo eh. Mamaya ako nag-assume na ganyan, tapos siya pala, hindi, di ba? Na friends, lang pala. So, kasi ang isip ko kasi noon, parang baka gusto niya lang ng short term. Short term, di ba matanda na tayo, 35 na ang Inday. So, nakilala ko siya 34. O, di ba? So, yung set of mind ko, gusto ko, pag yung susunod, siya na talaga. Kasi, di ba, matanda na tayo, guys. Mabilis lang yan pag maumpisahan yung process. Tapos na yun, Mujako, okay na lahat. Okay na lahat. Ang hinihintay ko na lang is, yung papel na matransfer sa Manila. Ayun. So, we're good. Pag na-transfer na yung paper sa Manila, yun na lang hinihintay. So, medical na lang tsaka interview. Yun hinihintay natin. Yun hinihintay natin ngayon. Kasi ngayon, ang US Embassy ng Manila ay hindi nagpo-process ng regular process. Ang pina-process lang is CR1, yung may mga anak na US citizen dito sa Philippines and mga military, may mga sakit ang mga fiancé. Yun yung mga urgent, yun yung mga pina-priority. So kami na regular, hindi nila pina-process. So nag-stop muna siya doon. Matanda na pala ako sa'yo, 3 years host. Talaga, Kuya Alex. Oo. So, minake sure ko muna, nung nagkakilala kami, nung medyo, kasi tayo mga Pilipino, sweet tayo kahit sa friends, sweet tayo, di ba? So, inassure ko muna na saglit lang, ang gusto ba natin friends lang. Ganyan. Kung friends lang, okay lang. Kung friends, okay lang. Pero, kasi ang nangyayari is everyday kami nag-uusap. Everyday, tapos maya-maya yung usap namin. So, di ba, pag friends lang, clear natin na friends lang tayo. Di ba? Para alam natin kung saan tayo lulugar. Kung saan tayo lulugar. Di ba? Mamaya assuming si Inday type, yung pala, hindi niya pala bet. Hindi pala niya bet. Di ba, Daddy? Di ba? I mean, ewan ko, yun yung set ng mind ko nung mga time na yun eh. So, sabi ko sa kanya, kung friends tayo, wag masyadong sweet. Pag friends lang tayo, wag masyadong sweet. Kasi alam mo naman ang di ba? Di ba, pag sweet ang person naman, madali lang naman tayong ma-fall. Di ba? Baka pag na-fall, hindi mo makatch, di bali ang katawan. Charot, ang corny. Ganun. So, sabi ko, kung friends lang, o di friends lang tayo, walang masyadong ma-attach. Ganyan. Ganon ang sinabi ni Inday noong mga panahong yun. Tapos sabi din naman niya, sabi niya, gusto niya ng Asian. Gusto niya yung Asian na mapangsawa. Asian yung gusto niya mapangsawa. Pero wala pa siyang nahanap na matino. So sa lagay na to, matino na ako. Sabi niya gano'n. Gusto niya ng Asian, pero wala pa siya nahanap na matino. Na nakakaintindi sa kanya, na mga tipong gano'n.
So, ganon yung ano namin. Antok na ako. Naantok ka na sa kwento ko no, daddy, no? Oh, ganon. Si Mudja ko matulog na sigurado. Ay, hindi pa pala. Kala ko tulog na siya. Dami na kasi mga crazy ngayon, kaya mahirap kahit may mga dating apps. Oh, ano siya, sabi niya, bago ako may Thailander siya na na-meet. Ngayon yung girl is nasa Middle East. Tapos may sinasabi siyang problem regarding sa family. So, single, hindi ko lang kung single mom siya. So, may sinasabi siya na problem niya dun sa Thailand. So, medyo, ano natin, mabait. Nung after na nakuha ang gusto, noong nandoon, bigla na siyang nag-iba ng mood, yung babae din. Nag-iba siya ng ano na, ang daming reason, hindi na sila nag-uusap, ganyan. So, syempre, di ba lalaki yan? Nagets na niya na gano'n lang pala yun. So, kinat na niya. So, hindi na niya kinausap, ganyan. Pero swerte yan, nahanap ka. Sige, daddy. Thank you. Ano ba? Ayun. Basta clear kami doon sa hindi na kami nagpo-play games. Kumbaga, sabi ko kasi sa kanya na ayoko na ng yung flirt lang ba? Yung flirt kasi ilang taon na tayo 34, may pag-flirt ka pa ba? Bye ho, salamat. Thank you, daddy. Nantok si daddy sa kwento ko. Oh, di ba? Sabi niya ganoon din siya. Ganoon din siya. Ay, doon na nag-umpisa. Pero, yung start ng namin, LDR namin, medyo talaga, may trust issue, yung mga ganyan. Nice to meet you, Alex. Alarcon, sabi ni Mujako. Ganyan. Pero na-overcome naman namin. Hindi naman, ngayong LDR namin, hindi nga kami nag-aaway Hindi kami nag-aaway. Hindi kami nag-aaway kasi ganito yan. Ang sistema kasi namin, may habol ka na para may baby na. Tumatanda na tayo Nako, daddy, ang mga ibang lahi, ayaw pa magka-baby. Gusto niya kasi mag-travel muna, mag-enjoy muna kami, na kami lang dalawa. Yun yung sinasabi niya. Pero pag magkasama na kami, hindi na pwede yan. Bala siya. Normal lang talaga mga trust issues na yan. Thumbs up host. Thank you, Christoph. Mega shout out. Sa bagay. Nung una ganon. Yung una ganon. Pero nung pinakita niya, yung prove niya sa akin, na seryoso siya sa akin, wala nang trust issue. Okay na ako. Cool na ako. Di ba? Uy, Pikuto maun. Samot. Hindi And gusto ko rin naman ma-enjoy na dalawa lang kami. Kasi gusto niya gusto niya mag-travel kami. Gusto daw niya mag-travel kami. Gusto niya mag-Japan muna kami, mag-Thailand. Siyempre ako naman gusto ko, siyempre. Pero siyempre, 36 na tayo this July. Di ba? Yun yung naisip natin. Mega shout po, Daddy Alex. Sabi ni Christoph. Ayun, pero ngayon hindi kami nag-aaway. I mean, mulang ganun. Kunwari, pag sinabi niyang basta pag okay na ako, pag tumawag siya, pag gising ko, pauwi na siya ng bahay So, pag uwi na siya ng bahay, syempre magiging busy na siya. So, hindi ko na kinukulit. Hindi na ako yung parang baliw na tanong ng tanong, tawag ng tawag, hindi ganun. Ay, maganda. Mag-travel sa Asia. Sarap ng foods dyan. Oo nga, Mojak. Ito yan. Mega loud shout out Mojako, sabi ni Ninja. Ni Christoph.
Oo, mudya ako tapos, ang tawag dito? Hindi kami nag-away. Siguro yung away namin ano lang, seconds. Yung asaran lang. Yung ganun. Hindi ko na siya iniistorbo pag ano. Kasi me time niya yun eh. Pero totoo yan guys ha. Na may me time talaga ang mga lalaki. Hindi ko na, lalo na pag mga ibang lahi. So kung may me time sila, wag mo nang storbo. Hindi man storbohin. Pero ano, hindi ko na kinukulit. Ganon. Hindi ko na kinukulit. Hinayaan ko na siya. Lalo na pag ano, pag kaharap niya ang wrestling at saka PS5. Do not disturb. Hindi naman do not disturb, pero hinahayaan ko lang mag-enjoy. Thank you, Kristaw sa harang. May point ano tayo dyan, pag nagharang ka, may gist tayo dyan. 10 cents. Hindi ko alam kung sa ano, sa Sweden, ewan ko kung magkano pag naharang tayo. Ay, yung ads. Hindi ko alam kung magkano yung ads. Salamat, Kristof, sa iyong paharang. Kumusta na? Kumusta na? Kumusta ang iyong ano, module? Sa totoo lang, ang daming mga magagandang places sa Pinas na pwedeng pasyalan. Tayo kasi mga normal lang, bahay, puro work. Di napapansin ang kaganda ng Pinas. Oo, totoo ko dyan. And foods. Totoo ko dyan, mudya ako. True. Totoo ko dyan. Hello, Cristobal Arca. Mega loud shout out. Harang. Oh no, mudya ako no. Ay, si ano to? Christoph. Thank you sa iyong paharang, Christoph. Kaya nga, totoo. Ang mga vloggers na foreigners pa ang nagpapakita sa atin. True. Ewan ko din naman to mga Pilipino. Sa atin naman kasi. Ewan ko din ba to sa mga Pilipino, kung Pinoy ang nagpakita ng ano, na ang kumbaga ng view ng Pinas, sa kaganda ng Pinas, mas sinusuportahan pa yung mga foreigner. 'Di ba? Sa bagay, kung nag-search ka, yung mga famous kasi yung unang magpo-pop sa YT mo eh. Kung nag-search ka ng Palawan, yung most view, top view ang ano, ang unang lalabas. Harang, sabi ko na nga si Christoph to eh. Thank you, Christoph. Thank you, Christoph, sa iyong paharang. Go! Mudya ko go, tapos tambay ka sa akin. Para ano, dumami yung subscribers. Para ma-monetize ka agad. Go! Why not? Go ahead. Sa Sweden, dami-dami mong mapapakita sa Sweden. 'Di ba? 'Di ba? Dami mo mapapakita kaya push. But ang iksi ng harang ni Lolo ngayon, no? Sabi ni Ninja ni Cristo. Iisa lang kasi yung ano, Christoph, iisa lang kasi yung wifi mo, nadidetect yan ni Lolo. Salamat, nadidetect yan ni Lolo. Go, support kita. Mudya ako, support kita dyan. Start now. Kahit phone lang. Ako lang naman camera eh. Hindi pa naman tayo nagsasahod. Pasahod pa lang. Sana nga. Ang daming rules and regulations dito sa mga... What? What do you mean? Kahit mag-vlogger ka, may rules sila? I mean, pag nag-film ka,
Hindi pwedeng mag-film? Why not try ano na lang? Mukbang. Mukbang, yung food dyan sa Sweden, 'di ba? Food and travel, 'di ba? Daily. 'Di ba? Daily life. Thumbs up host from Christoph. Dikit kalimbang na rin. Thank you, Christoph. Nakapin ka, Christoph, ha? Salamat. Ha? Hindi. Paano yan pag gusto mo? Katulad yan. Yan na yung mudya ko. Yan yung channel mo. Oh, yan na yung ano mo. Yan na yung gamitin mo na pang ano. Yan na yung gamitin mo. Ano ibig mo sabihin na ano? Madaming rules. So, ibig mo sabihin, pag nag-apply ka ng ano, ng channel mo, madaming keme. Pwede mo nga i-vlog yung ngayon na sitwasyon mo. Excuse me. Pwede mo nga i-vlog yung sitwasyon mo ngayon eh, di ba? Oo. Start ka na. Diba? If you want, you can start. I mean, you know, film ka lang. Start filming. Naks, English yun, no? Start filming. Harang. Thank you, Christoph. Damn. Hindi naman maraming keme. Pero, sa mga outdoors, maraming rules ng basta hirap. Ooh, wow. Now I understand. Now I understand yung sinabi mong ganyan. Parang ano na yan? Parang ano? Talaga? Tulungan natin mga viewers. Oo mo dyan ako. Huh? Baba na rin ako maya. Oo. So, ibig sabihin, hindi basta-basta mag-film. So, hindi basta-basta mag-film. Like, for example, traveling, going to your work. So, while on bus, hindi ka pwede mag-film. Ganun ba yun? Yun yung pagkakaintindi ko. Di ba? Like, kunwari, nasa resto kayo. So, public, ano yun, di ba? Or nasa public ka, hindi ka pwede mag-film. Wow. Mahirap nga. Di indoor, ano, mukbang. I mean, sa ano, backyard mo. Di ba? You can eat outside. I mean, sa backyard mo. Di ba? Si Christoph, papaharang siya. Thank you, Christoph, sa pag-play ng ano ko, ads ko. Oh, shoot. Thumbs up host. Thank you, Christoph. Yun lang. Di gawin mo ano. What about ano, mukbang? Ming? Mukbang na lang. Ano lang. Food sa Sweden. Food sa Sweden. Ay, mag-travel kayo. Di ba po napakita yung ano?
Yung view lang, yung view na lang. Yung view, kung ano yung pwede makita sa Sweden, di ba? Pag namasyal ka, oo nga. Oo, ganyan pala dyan sa Sweden, ano? Mudya ko, ganyan pala dyan sa Sweden. Ganyan pala dyan. Sa wakas. Thank you, Christoph. Eh di, magmukbang ka. O, mukbang ka. Or at work. Pwede bang at work? Pwede ka bang maghawak ng phone at work? Pero hindi. Parang mahirap pag at work eh. Masarap maglaro na host ng harang mo host. Thank you, Christoph. Mahirap lang explain, pero iba rin ang norms dito sa Sweden. Okay, then ano na lang, magmukbang ka. Mukbang. Diba? Yun lang naman ang naisip ko. What else? Working out. Hindi rin pwede kasi pupunta ka ng gym, kamo. So, pag pupunta ka ng gym, may mga tao doon. So, hindi siya pwede. Mukbang ang magiging content mo or tips. Diba? Tips. Tips how to lose weight. Health and ano ba? Well and health. Mga ganyan. Oh, bawal din. Oh, ang ano mo na lang talaga, magmukbang ka na lang. Then, so ang maging ang content kasi ganito, 'di ba? Cooking. Minsan kasi, 'di ba, yung iba nga ang content is about makeup. Pero yung content nila, pwede naman nilang i-make. Yung iba nga gumagawa ng travel content, ang ano nila, content talaga nila is about makeup. Yung mga tipong ganun. So, pag ikaw, nag-content ka ng mukbang, okay lang yan. Kasi, pwede ka namang, pag nag-travel ka, pwede mo pa rin upload sa channel mo. Kahit hindi mo siya content. Ay, hindi siya content. Kumbaga, kasama sa content mo. Cooking host. Oh, may nagaro pa si Christoph, oh. Yeah, kung mahilig ka magluto ng diba? Sweden, di food, mukbang, food sa Sweden. Mukbang, para lang start mo yung backyard, di ba? Backyard. Ano ba ang weather dyan? Summer na ba dyan? Ano ang weather ng Sweden ngayon? Yun lang pagpipilian mo. You do the mukbang. O, pwede ka mag-cook. Cooking. Mukbang ng fast food. Basta mukbang. Diba? Ganun pala dyan sa Sweden. Maano pala sila. Hindi katulad ng Pilipinas, ng Canada, tsaka Amerika. Ganun pala dyan. Kristo, salamat ha. Diba? Habang nga dito pa tayo, nagla-live stream. Para mabilis maging yung channel mo, yung monetize. Oo, iba din talaga ito. So, ang magiging content mo lang kung magbibigay ka ng tips. Ayan. Ano ba? And lifestyle, mataas din talaga. Sabi mo, Jaco. Oo, Sweden eh.
Ano ba work niya, host? Hindi ko rin alam. Kaklase ko yan. Batchmate ko yan nung high school, Christoph. Si Mujako. Kabatch ko yan nung high school kami. Taga dito rin siya. Oh, if you want, then start now. Film, you know. Kasi kailan ka mag-start. Yeah, gusto mo. Ako nga 2017. 2017 ako hindi rin natuloy. So nagsisi ako. Na hindi ko siya tinuloy-tuloy kasi 'di ba nasa Macau pa tayo. Sa Macau 'di ba, foods. Pwede ko maging content. Dati sa maintenance sa energy plant po. Now warehousing na ako, sabi ni Mujak. Oh. Madami kang pwedeng maging content basta original video mo ha. Original video mo, hindi pwedeng mag-reuse ka ng content or mag-upload ng mga movies, mga music. Na gano'n, hindi pwede. So, maging choice mo lang dyan is, ang content mo is tips. Pwedeng tips, health, and basta tips, health, and ano ba? Mukbang, cooking. O, ganon. Ano pa ba? Bike. Pwede mo i-vlog yung bike mo. I mean, pag nagbo-bike ka, pag nasa trail ka, pwede mo siya i-vlog. Di ba? Or daily vlog. Daily vlog kasi mahirap din talaga. Daily vlog. Di ba? Ano na? Pinupush ko na siya, no? Christoph. Pinupush na natin siya, Christoph, no? Yeah, kung wala ka namang ginagawa dyan, why not? Malay mo, mag-trending yung mo. Alam mo naman ang di ba? Ang buhay ng YT. Isang video lang yan. Magiging ka na, mayaman ka na. Hindi siya naipagdikitan, Christoph, hindi siya naipagdikitan kasi bumibisita lang siya kasi nga kabatch ko siya. So, bumibisita lang siya. Pero sinasabi nga niya na gusto niyang mag-vlog. Pinupush ko din siya. Habang andito tayo kako. Support ko siya. Oh my God. Diba? Hindi, may na siya, ito yung ginagamit niya, yung Mujako niya. So, nasa kanya na yan, kung yan ang gamitin niya or gagawa pa siya ng iba. Oo nga, single naman yan. Ewan ba dyan? Anong ginagawa mo? Why not film yourself? Di ba guys? Kita mo, nakapag-vlog ako ng wala di sa oras. Kung kailan ako busy, hindi ako nagbo-vlog. Ngayon nandito tayo sa bahay, saka lang tayo nag-vlog ng ganyan. Nakatulog na siya. Ay, tulog na siya. Baka busy na siya. Ay, diyan ka pa ba?
Mujako, kasi ang terms namin dito, baba ng bahay means drop your link. So hindi ka pwedeng mag-type diyan ng English term regarding subscribe sub to sub kasi baka masisilip tayo ni Lolo. Lolo is YouTube. Lolo is YouTube. Bahay is yung link mo, yung channel mo. Ayan. Dikitan, dikit kalembang means sub to sub. So, subscribe ka, turn on your notification bell. Yun yung terms ng kasi pag English term, hindi yun pwede. May spam tayo or masisilip tayo ng YouTube na ito yung ginagawa natin sa ating live streaming. So, yung mga terms dyan is Tagalog na hindi naiintindihan ni Lolo. Katulad ng subscribers. Subscribers is banana. Ang banana ay subscriber. So kunwari yung banana mo is 100 means that's your subscribers. 100 subscribers. So, ang subscribers ay banana. Ganun ang terms. Or, yeah. O yung tamsak is like. Harang is ads. Harang. So, harang means yung ads ko. Ads ng host. Ganyan. What else? Explain mo na lang lahat, host. And then, ninja. Ninja means, katulad nung ginagawa ni Christoph kanina. Yung ginagawa ni Christoph is, nagtatamsak siya, di ba? Yung harang. Harang means may ads. So, piniplay niya yung ads ko. Yung ads ko. So, yun yung harang. Yung full pack means nanood ka. Kunwari, video yung link na binaba. Ano ka ba? Malit na bagay. Charot. So, full pack means pag, kunwari, si Christoph nagbaba ng link. So, pupunta ka dun sa link niya. Kasi gusto mo magbalik siya sa'yo ng subscription. So, ang full pack is manonood ka ng 1 minute bago ka mag-like, subscribe, at saka turn on ang notification bell. So, yun yung full pack. Pero pag link ang binaba, link means yung channel mo, dikit kalembang means nag-subscribe ka lang at saka nag-turn on ang notification bell. Ganon. What else? Ang ganda po ng terminology sa YT mo, Jaco, sabi ni ano. Yes. Lapag means drop your link. Drop your channel, kung ano yung gusto mo i-promote. Or pwede ka rin kung nag-ML ka, pwede mo rin siyang gawing content, yung ML mo. 'Di ba, Christoph, yung games, 'di ba? Pag gamer ka, ML, pwede mong gawing content. O, yun, binigyan na natin ng idea si Mujako para Ganon. Ano ba? Thumbs up means like. Ano ba? Tuwad is dislike. Ayun. So, mag-start ka, dito naman si host. No problem. Tusok is like, di ba? Tusok is like din eh. Tusok is like. Tamsak and tusok are same, di ba? Christoph? Tapos hindi lang naman sa akin, Mujako, hindi lang sa akin
pwede ka mamasyal. Madaming live streaming na Pilipino. Tapos, ano ba? Tapos, kung may nakita kang join button dyan, pwede ka magpa-member sa host. Ganyan. So, pag nagpa-member ka, syempre, flex ka nila lagi, pupromote nila yung channel mo lagi. Ganyan. Yung tamsak, tusok, tsaka tuhog is like. Parang parang si Mujako Christoph, parang I'll think about it. It's so complicated. Lahat ng T likes. Tama. Kasi T like, samsak. LOL. O, diba? So, kung ML naman, pwede mo naman i-record yung ML mo. Yun yung maging content mo. Okay lang yun. Pero mas maganda kasi pag may interaction diba? Ay, tama ba yun? Oo, diba? Yung nakikita ka, nagsasalita ka. Ayoko na yung super chat at saka super sticker. Basta pag nagpa-member ka, ayan. Basta pag nagpa-member ka, yan, promote your channel. Sa live streaming nila. Madami pa, pwede kang i-help. Lumaki yung subscribers mo. Sa Twitch, I heard Twitch, pero I heard lang kay Jowa. Dito, Tagalog. Huwag ka. Marunong naman yan mag-Tagalog. Tsaka hindi lang ako nag-live streaming ng ganito. Madami pa. Sasabihin ko sa'yo kung saan ka pupunta. So, kunwari, binaba mo yung channel mo, tapos may nag-done, yung done, hindi pa pala natin na-explain. Pag nag-done sila sa'yo, kunwari, Mujako, done, so, ibig sabihin, magsusukli ka sa kanila. Pag sinabing sukli po, isusubscribe mo din sila. Gano'n. Try ko magpa-member ko pwede, try ko lang. Saan ka magpa-member, Christoph? Oh! Hala, nagpa-member nga si, Christoph. Oh my God. Thank you, Christoph, sa iyong pa-member. Mura lang naman ang membership ni host. 25 pesos na ito eh. Thank you! Oh guys, welcome sa ating bagong member. Guys, ang mga membership pala is renewal pala yan. Nakala ko lifetime. Thank you. Tatatlo lang tayo dito, no. Yan yung mga natin, mga supporter natin na ever since na kahit hindi pa tayo monetize. Thank you. Meron ka naman ng night boot dyan, di ba? Edit ko na lang yan. Oh, host. Every month host. Renewal. I-edit ko na lang yung night boot mo. Lagyan ko na lang ng kinemerot. Kinemerot.
Gamitin mo na dyan yung ano natin, yung mga cupcake at saka, cupcake, yung mga ginawa ni host. Mega shot, Christoph, sabi ni Kaden, hindi ba umiba kulay ng name pag member host? Hindi. Ano lang siya, may cupcake ka lang dyan, may badge. May badge ka lang dyan. Mega shot, Kaden. Diba? May member tayo. Oh, ano, kaya pala, sana si Mujako? Kaya pala, sabi ko familiar ang Twitch dahil si Nightbot and Twitch siya. So, Nightbot and Twitch. Ito. Tama ba ako? Mujako? Oo, tama. Yung sa iba host, umiiba. I don't know how. How to change ba yan? What do you mean umiiba? Nagko-color green, orange? Paano? Turuan mo si host. Oo, Nightbot and Twitch. Kasama yan. Oo nga. Kaya pala sabi ko familiar. Kasi dito si binuksan ko kasi yung Nightbot ko. Kasi lalagyan ko ng si Cristo. Edit ko na lang to Cristo. Ano ba sabihin ko? Paano? Hindi ko alam. Si Nightbot ba? Ay, hindi si Nightbot. Sa ano ko pala? Settings ko pala yan. No? Oh, I see. Kaya pala yung na-review ko. Sa Twitch kasi, mas madali pera. Maraming donators if you play games. Like ML or any games. Dito naman Mujako, nasa ano na yan, nasa guest, nasa mga viewers natin kung magpapalipad sila kay host, kung magpapakulay sila. Magpapalipad means kung magdo-donate sila. Donate ba ang tawag doon? Oh, basta kung magpapalipad sila ganyan. Nasa sa kanila na yan kasi may super sticker tayo, may super chatter tayo. Hello host, thumbs up. Thank you Roger. Sa timer mo host, lagay mga members mo host. Ayun nga ni-remind mo ako last time, di ba? Kailangan kong edit. Sa bagay, ngayon ang gagawin ko ngayon, Christoph, kasi month of ngayon? May, di ba? Oh. Ikaw pa lang yung nagpa-member ng May. Nag-Twitch ka naman na pala eh. Why not to that one? Vlog na lang yun. Yun na lang gawin mong content.
Maraming salamat sa advices. Sis, got to go na muna till next time. Thank you! Good night na, Mujako. Good night na. Baba na rin ako ng ano. Roger, hello, hello. Good night. Till next time. Pagaling, pagaling. Magpagaling po. Magpagaling po tayo. Ingat-ingat. CV. Ba't hindi ko siya ma-edit? Ay. Yung Twitch, di ba host, yung earning mo ay yung sponsor. Oh, Atonor. Nako, kayo nakakaalam niyan, mga lalaki. Hindi naman ako ano. Kayo ang ano dyan. Alam niyo yung mga yan. Alam mo mga boys. Ako kasi hindi ako mahilig sa ano eh. Games. Pag magaling ka, magka-earn ka through donor. Wow, ang galing. Ayun nga yung ginagawa ngayon ni Mujako. Sparkling Spunk, thumbs up. Hello, mega loud shout out. Sparkling Spunk. Hello. Hi, Sparkling Spunk. Mega loud shout out. Just type TEF and Nightboot will drop your link. Ano? At kung manalo ka, ayan, may makuha ka din ata. Oo, naman pala Christoph, alam mo pala yan. Hintayin natin yung sayo. Hintayin natin si Nightboot kung ano. Hindi na niya kailangan mag-YT pala. May Twitch naman na pala siya eh. Sparkling, mega loud shout out. With your heart. Inedit ko na yung Nightboot. Pero ikaw muna yung pinunta ko. Ay, nilagay ko. Kasi ikaw yung yung...
I add you already as a moderator. A sparkling spunk. Where you from? Sparkling spunk. Where you from? Tef, my love, sparkling spunk. Ano daw? Vibes low. I added you already as a moderator, sparkling. Please subscribe to host. Don't forget to subscribe to host. Don't forget to subscribe to host, please. And the lights are low, and there is no guarantee that this night is easy. Happy night, I sure again. Host and vibe, please give me ninjas. If you have, I give you more. No problem, I will give you. But how come we cannot see your subscribers? I'm giving you now. I'm watching. I'm watching now. Where are you from? Where are you from, Sparkling Spunk? I will give you. Don't worry. I'm done to your channel. I will give you more. Just stay there. Ay. I gave you 2 already. Sparkling Spunk. May harang na siya eh. Oo, may harang na. Sparkling, I give you already 2. Ano, baba na rin tayo, guys. I'm done to your channel. I give you 2. Tamsak Ninja Host, Farm Sparkling. Ha? India, pero Pilipino po kayo, Sparkling. Sparkling. Christoph link. This one, Nightboot. Nightboot is dropping his link. Binababa na ni Nightboot yung bahay mo, di ba? Ang cute-cute niya. I love it. Ang cute-cute niya, oh. Parang alang bata.
But it's okay. Baka term lang host yung alam niya. Ay, opo. Ninja Dan. Thank you, Sparkling. Christoph, matulog na tayo? Wala nang tao eh. Tayo-tayo na lang eh. Mag-ano ka ba? Silent LS ka ba? Ang init? Guys, do you like my pin-pin? Pwede pala dito ilagay. Ba't ano yung nasa isip ko kanina na ano? Ano sabi niya? Parang nasa gifted na movie host na yung malaki. Mag-live pa ako host after mo. Sige na. At baba na rin ako. Ang tawag dito, ano tawag sa'yo, Christoph? Christoph, may ginagawa kasi si host. May ginagawa siya para pangkabuhayan. Ngayon, ang ginagamit ko is yung ayan. Sige, Christoph. Good night na. Paalam. Good night, everyone. I will see you again next time. Bye-bye. Thank you, Christoph, sa iyong pa-member. Paalam.